Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang tadhana ay sadya nga namang mapaglaro. Dahil kung kailan tila perpekto na ang isang bagay ay sa kanya muling paiikutin ang mundo mo. Yung tipong hindi lahat ng bagay na naisin natin ay ating makukuha. Kung minsan nga ay may mga bagay tayong nakakamit. Ngunit may napakalaking kapalit. May darating sa atin na napakagandang regalo ngunit tila may kabayaran. Katulad na lamang ng kwentong ibabahagi sa atin ngayong Sabado ni Rian, na hindi nawala ng pag-asa sa kabila ng napakaraming beses na pagkabigo. Gusto mo na bang makarelate sa kanya? Alamin natin yan sa kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Rian. 37 years old at kasalukuyang nakatira sa Panganiban, Camarines Norte. Sumulat ako upang ibahagi sa lahat ang aking malungkot at masayang karanasan nang mapunta ako sa lugar na akala ko ay isang simpleng bakasyonan lamang para sa akin. Isang simpleng pagkaligaw na nauwi sa pinaka-imposibleng pangyayari sa aking buhay. Papa Dudut, 2 taon pa lang kaming hiwalay noon ng dati kong asawa na hindi ko nababanggitin ang pangalan para na rin sa kanyang privacy. Kasal kami ngunit hindi rin kalaunan ay nagpasya nga kaming maghiwalay sa dahilang hindi na kaming masaya sa aming pagsasama. Idagdag pa na halos palagi na rin kaming nagtatalo dahil sa pressure na ibinibigay sa akin ng mga relatives niya tungkol sa hindi ko pagkakaroon ng anak. 25 years old ako noong magpakasal kami. Civil wedding lang. Masaya naman ang unang 2 taon ng aming pagsasama, Papa Dudut. Ngunit nagbago yon nang ma-diagnose ako na may PCOS. Hindi naman daw ako baog pero napakaliit lang daw ng chance na mabuntis ako. Kaya naman ang asawa ko noon ay kinukonsidera na rin yon na baog ako, lalo pa nang sa daming beses naming sumubok ay hindi talaga kami makabuo, Papa Dudut. Halos naging tampulan ako ng chismis ng mga relatives nila noon. Panay ang tukso nila sa akin noon na wala raw silbi ang matris ko kung hindi rin naman daw ako mabubuntis. Minsan pa nga ay below the belt na ang mga sinasabi nila sa akin na mabuti pa raw na maghanap ang asawa ko ng bagong mapapangasawa yung kayang mag-produce ng anak. Napakasakit noon sa akin, Papa Dudut, at tila wala lang sa aking asawa. Hanggang sa napadalas na ang aming pagtatalo tungkol sa kalagayan ko. At dumating kami sa punto na pareho kaming nagdesisyon na maghiwalay. Pero dahil hindi pa naman aprobado ang divorce noon, ay nananatili pa rin kaming kasal at legal na mag-asawa. Matapos nga naming maghiwalay noon ay iginugol ko ang aking buong oras sa pagtatrabaho bilang sales lady, bilang back office agent. Hindi ako pala kaibigan, Papa Dudut, kaya naman mas gusto kong palagi akong mag-isa, lalo na sa pamamasyal ko sa iba't ibang lugar. Doon lang kasi ako nagkaroon ng peace of mind. Nakakalimutan ko lahat ng problema ko. Lalo na ang katotohanang hiniwalayan ako ng asawa ko dahil hindi ko siya mabigyan ng anak. Hanggang sa nag-leave ako sa trabaho para mamasyal sa Bicol. Napanood ko kasi sa TV na may magandang pasyalan doon. Pero bilang bago lamang ako sa lugar na yon ay naligaw ako. Dahil lang nakatulog ako sa bus at nang huminto ito ay lagpas na pala ito sa dapat kong babaan.
Nasaan na ba ako? Ano ba to? Ba't wala man lang signal dito kahit isang bar lang? Kung kailan naman kailangan ko ng online map eh. Nasa bundok na ba ako? Miss? May hinahanap kayo? Ano kasi kuya? Anong lugar ba to? Kasi parang lumagpas na ako sa dapat kong babaan. Barangay Matake to, miss. Saan ka ba dapat pupunta? Parakali sana. Ay, ang layo mo na dun. Ha? Paano ba ako makakapunta roon? Anong pwede kong sakyan? Nako, miss. Probinsya to kaya napakadalang ng mga sasakyan dito. Hindi uso rito ang jeep. Tricycle lang ang transpo namin dito pero hindi ka naman maihahatid sa Parakali. Hanggang sa may bayan lang sila. May pwede bang masakyan sa bayan papuntang Parakali? Baka pwede mag-tricycle na lang ako papunta ron. Meron naman pero anong oras pa lang, miss? Mag-aalas 3 ng madaling araw. Wala pang tricycle na bumabiyahe ngayon. Mamayang mga alas 6 meron na. Naku, may mga hotel ba dito na pwede ko matuluyan kahit ngayong gabi lang? Sorry, miss. Kasasabi ko lang probinsya to kaya walang hotel dito. Wala bang kahit anong pwedeng masakyan dito? Wala bang dadaan na bus dito pabalik? Hapon ang biyahe ng mga bus dito pabalik ng Maynila. Meron naman mamayang alas 5 ng madaling araw kaso mahal ang bayad kasi aircon ng bus. Sige kuya, salamat. Maghihintay na lang ako dito hanggang mamaya. Delikado dito sa labas, miss. Di ka kilala rito. Marami pang asong pag-alagala dito, baka makagat ka. Wala naman akong choice kuya. Sabi mo nga walang hotel na malapit dito. Ganito na lang, miss. Kung gusto mo, dun ka muna sa amin. Tapos mamaya kung magliwanag na, tsaka ka mag-abang na masasakyan. Salamat na lang kuya. Okay na ako dito. Nagmamagandang loob lang ako, miss. Babae ka pa naman tapos gantong oras narito ka sa kalsada ng walang kasama. Sasamahan na lang sana kita rito kung di lang ako aahon sa bundok. Aahon sa bundok? Oo, aahon. Aakit ako mamayang alas 5. Kaya nga maaga akong gising kasi mag-iigib ako ng tubig. Mamaya kasi mahina ng tubig sa gripo. Walang gagamiting tubig sa bahay sina mama pag alis ko. Ay sige na kuya, magigib ka na. Naabala na kita ng husto. Di nga kita maiwan dito. Doon ka muna sa amin. Andun sina mama tsaka yung kapatid kong babae. Malapit lang naman dito sa daan. Tsaka wala naman akong balak na masama. Konsensya ko pag may nangyari sa'yo dito. Kung pwede naman kitang patuloyin muna sa amin. Nakakahiya naman sa inyo kuya. Hindi yan, huwag kang mahiya. Mabait ang mama ko tsaka yung kapatid ko. Pwede kang tumabi muna dun sa kapatid ko para makaidlip ka kahit sandali. Mukha kasing ang layo pa ng pinanggalingan mo ay. Galing pa nga ako ng Quezon City eh. Di ba nga? Ano? Dun ka muna sa amin. Ipagpapaalam kita sa mama ko. Sige kuya, di bale maghihintay lang ako magliwanag tapos aalis na rin ako. Sige, tara. Sunod ka na lang sa akin at may mga aso sa katabing bahay namin. Tsaka madilim ang dadaanan mo. Baka mahulog ka sa putikan. Buksan mo na lang ang flashlight ng cellphone mo. Sige kuya, salamat ha. Pasensya na rin talaga sa abala. Ayos lang. Cargo de konsensya ko pa kapag may nangyari sa'yo dyan sa labasan. Shoo! Lintik na aso talaga to. Andito na tayo. Pasok ka muna. Di na kuya, dito na lang ako sa labas. Uubusin ka ng lamok dyan. Iba mga gat ng lamok dito sa amin kesa sa Maynila. Baka kasi magalit mama niyo eh. Okay na ako talaga dito kuya. Sige, ikaw bahala. Basta kung antukin ka, pasok ka na lang dito. Ay, teka. Ipagsisindi kita ng katol. Wag na kuya. Sinasabi ko sa'yo. Grabe mga gat ng mga lamok dito. Sige, salamat. Pasensya na talaga sa abala. Salamat ulit dito sa katol. Wala yon. Maiwan na muna kita. At mag-iigib pa ako ay. Mamaya bago ko umalis, ibibiling kita kina mama. Naku, salamat kuya. Buti na lang ikaw ang nakakita sa akin. Papadudot kahit nga hindi ko pa ganong kilala noon si Aris, ay tinanggap ko kagad ang alok niya na tumuloy muna ako sa kanila habang wala pang liwanag. Sa totoo lang ay nagdadalawang isip ako kung tatanggapin ko ba o hindi ang alok niya. Ay naisip ko naman na nakakatakot din naman kung mag-isa ako sa kalsada at madilim pa. May mga aso din sa kalsada na pag-alagala at baka bigla na lamang akong kagatin, lalo pat hindi ako taga roon.
Naisip ko din na baka may masamang taong dumaan at baka kung ano ang gawin sa akin. Kahit naman hindi ko pa gaanong kilala noon si Aris, ay ramdam kong mabuti siyang tao. Hindi ko alam kung paano ipapaliwanag pero magaan ang loob ko sa kanya. Nararamdaman kong ligtas ako kung siya ang kasama ko. Bago nga umalis si Aris para umakyat sa bundok ay ipinakilala niya ako sa nanay at kapatid niya. Pinaliwanag din niya kung bakit ako nandoon at pansamantalang nakituloy sa kanila. Wala namang kahit na anong pagtutol ang nanay ni Aris at todo asikaso pa nga sila sa akin noon. Ipinagtimpla pa ako ng kape ng nanay ni Aris at ipinaghain ng almusal. Nahihiyaman ako ay natuwanan ako sa klase ng pag-aasikaso nila sa akin dahil hindi nila ako itinuring na ibang tao. Naitanong pa nga ng nanay ni Aris na si Tita Wilma kung bakit sa Bicol ko napiling mamasyal. At sinagot ko naman siya na nakita ko lamang sa commercial sa TV, kaya lang ay minalas naman ako na maligaw. Sinabi naman niya na may maganda rin namang pasyalan mismo sa kanilang lugar. At kung gusto ko raw ay magpasama ako kay Aris kinabukasan noon, total ay pahinga nito sa pangunguha ng niyog sa bundok. Dahil na nga rin sa pamimilit noon ni Tita Wilma, ay hindi ako nakaalis papunta sa destinasyon ko. Gusto kasi niya na makita ko muna ang lugar na sinasabi niya. Kaya nga nagpalipas ako ng ilang pang-araw sa kanila at hindi naman nila ako pinabayaan. Nagtiyaga na lamang ako sa signal ng piso wifi nila doon kesa naman sa wala. Pero masasabi ko ngang hindi naman boring ang pamamalagi ko doon. Dahil naroon si Aris para i-entertain ako, lalo na kapag hindi ako makatulog sa gabi dahil sa dami ng iniisip ko. At kapag hindi nga ako makatulog ay tumatambay ako sa terrace nila habang nag-i-scroll sa social media at siya naman ay magtitimpla ng kape namin habang nagkwekwentuhan. Puyatan na naman tayo. Ba't di ka pa nagpapahinga? Aalis ka ng maaga bukas, di ba? Di nga ako inaantok eh. Ewan ko ba? Baka naman ayaw mo nang umalis. Mamimiss mo ako, no? Ayan ka na naman sa mga biro mo. Mamimiss ka dyan. Di pa pwedeng di lang makatulog. Biro nga lang. Ba't ba di ka makatulog? May problema ka ba? Share mo naman sa akin. Wala naman. Naisip ko lang na mamimiss ko tong lugar na to. Sinasabi ko na nga ba eh. Kunwari ka pa. Tigilan mo nga ako. Seryoso ako rito eh. Oh, sige na. Tuloy mo na. Alam mo ba yung feeling na mapunta ka sa isang lugar na wala kang kakilala? Pero ilang araw ka palang nandun, parang ilang taon na, yung ganun. Di ko alam. Dito lang naman ako sa lugar namin, hindi ako maalis. Takot akong lumuwas ng Maynila. Bakit naman? Basta, di naman ako gaya mo na kahit saan yata mapadpad, di ka ma-homesick. Ibahin mo ako. Simula na magkaisip ako, andito na ako hanggang ngayon. Ni minsan di ako umalis sa lugar na to. Hindi mo ba gustong makarating man lang sa ibang lugar? Bakit pa? Dito pa lang sa lugar namin, kontento na ako. Ayaw mo bang magkaroon ng ibang trabaho bukod sa pagkokopra? Hindi mo ba naisipang subukan ng ibang trabaho? Sa totoo lang, hindi. Kontento na ako sa trabahong meron ako. Bakit kamo? Kasi simulat sa pool, ito na ang bumubuhay sa amin. Mahirap, oo. Pero kung tutuusin, sapat na para mabuhay kami. Siguro sa iba minamaliit ang trabaho namin. Pero hanggat kaya kaming buhayin ng trabahong to, wala kaming pakialam sa sasabihin ng ibang tao. Pare-parehas lang naman kaming kanin ang kinakain. Nakikita ko nga. Hindi nga naman kayo hirap sa pamumuhay. Hindi talaga. Ang mga tao rito basta masipag ka, di ka mahihirapan. Pero kung tatamad-tamad ka, talagang mahihirapan ka. Dito nga basta masipag ka magtanim ng mga gulay at prutas at mamingwit ng isda dyan sa ilog o mangisda sa dagat, may kakainin ka. Sa Maynila, lahat binibili. Bigas at kuryente lang ang kalimitang pinoproblema namin dito. Ang tubig hindi. Kita mo naman, libre ang tubig sa amin. Para sa lahat. Kaya mas gusto ko manatili dito kaysa lumuwas ng Maynila. Sa bagay, ang mahal pati ng mga bilihin sa Maynila. Ay siya nga. Tsaka dito sariwa ang hangin.
Tahimik ang paligid. Di uso dito yung mga magkapitbahay na nagbabangayan. Magkasundo lahat ng mga tao rito. Aminin mo, nagustuhan mo na rin dito, no? Oo, wala naman akong aayawan sa lugar na to eh. Kaso may buhay ako sa Maynila. Kaya nga. Ay, siya nga pala. Ilang araw ka na rin dito pero wala ka nababanggit tungkol sa pamilya mo. Buti pinapayagan ka nalang mamasyal kung saan-saan na mag-isa. Runaway ako. Maaga akong nag-asawa kaya tinakwil ako ng pamilya ko. Naku, may asawa ka na pala. Pasensya na. Nagbibiro pa ako sa'yo ng kung ano-ano. Ayos lang. Kasalanan ko rin naman kasi hindi ko nasabi. Di rin naman ako nagtanong. Buti pinayagan ka ng asawa mo gumala. Hiwalay na kami. 2 taon na. Kaya lang, kasal kami kaya mag-asawa pa rin kami sa papel. Ba't naman kayo naghiwalay? Na-fall out of love sa isa't isa. Lagi na kami nagtatalo at lagi nakikialam ang mga relatives niya sa mga desisyon naming mag-asawa. Nakaka-pressure. Palaging kailangan ko magpa-impress sa kanila kahit hindi naman dapat. Anak ba? Meron kayo o wala? Naku, tuloy na lang natin bukas. Inaantok na ako eh. Ay, sige. Matulog ka na. Ako na bahalang magpasok nitong mga tasa sa loob. Papa Dudut, nagpanggap nga ako na inaantok na dahil napaka-sensitibong topic ang tungkol sa anak. Buti na lamang at hindi na siya nag-usisa pa noon at hinayaan na lamang ako na pumasok na sa loob para matulog. Mabait si Aris at hindi ko alam kung bakit napakagaan talaga ng loob ko sa kanya noon. Kaya lang ay natatakot ako mag-open sa kanya ng tungkol sa kalagayan ko. Papa Dudut, habang nakahiga nga ako noon ay hindi pa rin ako makatulog dahil sa maiksing panahon na inilagi ko kina Aris ay totoong napamahal na ako sa lugar. Tahimik at payapa ang buhay noon pero naisip ko na kailangan ko nang gumising at bumalik sa realidad ng buhay ko, na may buhay akong iniwan sa Maynila. Kinabukasan nga, Papa Dudut, ay maaga akong ginising ng mama ni Aris dahil baka maiwanan ako ng bus ng biyahe pabalik sa Maynila. Pero sa parakali pa rin ang tuloy ko noon dahil sayang naman kung hindi ko masisilayan kahit sandali ang ipinunta ko roon. Itinuro naman sa akin ni Aris ang babaan ko kung sakali. Pero bago pa nga ako makaalis noon, ay hiningi pa ni Aris ang number at social media account ko para kung sakaling maligaw daw ako ulit ay may mapagtatanungan ako o kaya naman ay may mahihinga ng tulong kapag nagkaroon ng problema. Papadudod sa tulong nga ni Aris ay maayos akong nakarating sa aking pupuntahan at hindi ako naligaw man lang. Malaking bagay talaga ang pagmamalasakit sa akin ni Aris. Ang akala ko nga noon ay doon na magtatapos ang ugnayan at komunikasyon naming dalawa. Ngunit mali pala ako ng akala. Umpisa pa lang pala yun ng pagiging mas malapit namin sa isa't isa. Lalo na nang halos maya't maya ay lagi kaming magka-chat o kaya naman ay minsan ay tumatawag siya. Hindi siya nauubusan ng mga kwento na talagang nakakaaliw. Lalo na kapag mga kwentong barbero ang kinukwento niya sa akin. O tapos, ano pa? Eto naman. May doktor. Nagpanggap na may sakit. Kasi may chismis siyang narinig na may albularyo daw na magaling manggamot. Mas magaling pa sa kanya. Tapos? Eh di sabi ng doktor, masubukan nga tong albularyo na to kung magaling talaga. Nagpanggap siya na walang pang-amoy. Nagpunta siya dun sa albularyo. Sabi nga niya wala siyang pang-amoy. Binigyan siya ng tubig ng albularyo. Pero alak pala yun. Ay sabi baga ng doktor, alak naman to ay. Sabi ng albularyo, ay magaling ka na niya. Tapos kinabukasan, nagbalik yung doktor. Nagpanggap naman siya na bulag. Binigyan siya ng 100 ng albularyo. Sabi, eto 500, magpa-check up ka sa doktor. Sabi baga ng doktor, 100 lang to ay. Sabi ng albularyo, ay magaling ka na niya. Yung doktor, di na nagbalik. Magaling daw yung albularyo. Ano pa? May joke ka pa dyan?
Wala na. Pang 10 joke ko na yan. Mangangalap pa ako ng maraming joke. At saan ka naman mangangalap? Ay saan pa baga? Eh di sa mga matatanda rito, madami silang joke. Mas nakakatawa. Dapat sa susunod na tawag mo sa akin mas marami ka ng baong jokes. Siyempre naman. Para lagi kang masaya. Bakit? Kailan ba ako nalungkot? Ay sus! Alam na alam ko yung tono ng boses mo pag may problema ka. Pati yung mga pabuntong hininga mo. Wow! Kilalang kilala? Lagi baga tayong magkausap. Siyempre kabisado na kita. Pero matanong kita, huwag ka magagalit ha. Ano yun? Wala na bang pag-asang magkabalikan kayo ng dati mong asawa? Ba't mo naman natanong? Ay syempre! Baka mamaya may gusto palang manligaw sa'yo. Sinagot mo. Tapos babalik ka lang din pala sa asawa mo. At sino namang manliligaw? Kahit sino. Sa totoo lang, malabo na magkabalikan kami. Kasi pareho na kami nagkasundo na maghiwalay eh. Alam din naman kasi niya na hindi na maaayos ang relasyon namin. Lalo na yung magulang niya at mga kamag-anakan niyang laging nakapalibot sa amin. Laging nakikialam. Wala akong peace of mind doon. Tapos siya tinotolerate lang niya yung gawain ng pamilya niya. Di nga niya ako may pagtanggol kahit hindi na maganda yung mga pinagsasasabi sa akin. Pangit naman yung ganon. Di niya ata alam pinasok niya. Hindi nga. Pareho pa naman kasi kaming bata noon. Bata pero nagpakasal agad? Wala eh. Akala namin true love na yung nararamdaman namin sa isa't isa. Panandalian lang pala yun. Kaya nga ang pag-aasawa, dapat pinag-iisipan yan at pinaghahandaan. Wala rin naman kaming magagawa. Kasal na kami. Kaso kahit gusto naming maghiwalay na talaga, hindi naman pwede. Wala namang divorce dito sa Pilipinas, tsaka kung meron man, ang mahal naman yata ng gagastusin. Paano naman yung anak nyo? Nasa kanya? Wala namang kaming anak. Bakit wala? Siguro kasi, ayun nga, maghihiwalay din kami kaya siguro hindi kami nagkaanak. Sa bagay, pwede nga naman yon. Kung di pa talaga panahon, hindi ibibigay sa'yo. Papadudot pangalawang beses na yon na naitanong ni Aris pero hindi ko pa rin alam kung paano sasagutin kaya nagdahilan na lamang ako. Sobrang nahihiya kasi ako na sabihin sa kanyang hindi ko kayang magkaanak. Humiling na lamang ako na sana ay hindi siya mainis sa tuwing inililihis ko ang usapan. Sa maraming beses ko na kasing nakausap si Aris ay nalaman ko na ayaw niya sa malihim na tao. Dahil nga naman sobrang open niya at wala siyang inililihim sa kahit na sino. Pero sinabi naman niya na naiintindihan niya kung hindi ko masasagot yon. Sobrang curious lang daw talaga niya. Kahit naman may mga bagay pa rin na hindi alam ni Aris tungkol sa akin noon, ay nagpatuloy ang magandang pagkakaibigan namin. Pero habang tumatagal na nakikilala ko ang ugali ni Aris, ay unti-unting nahuhulog ang loob ko sa kanya. Siya kasi yung tipo ng tao na sobrang sipag at dedicated sa trabaho. Lahat ng hirap ay kinakaya niya. Sabi pa nga niya isang beses na walang mahirap sa taong masikap. Basta para sa pamilya niya ay gagawin niya ang lahat. Na hanggat kaya ng katawan niya ay magtatrabaho siya. Pero kahit na may nararamdaman ako sa kanya noon ay minabuti ko na lamang na itago yon. Dahil ayaw kong masira ang pagkakaibigan namin at isa pa ay kasal pa ako sa dati kong asawa. May prinsipyong tao si Aris kaya alam kong hinding-hindi siya magkakamaling magkagusto sa akin. At yon ay isa palang napakalaking maling akala. Dahil hindi ko alam na may lihim na rin pala siyang pagtingin sa akin. Nalaman ko na lamang kung kailan nakabalik na ako ng Maynila, Papa Dudut. Kumusta na? Magkausap lang tayo noong nakaraang araw, uy. Pasensya na. Di ko kasi alam ibubungad ko sa'yo ay. Tsaka 4 na araw din tayong di nagkausap. 4 na araw ka dyan, 3 lang yun. 4 yun. Huwag ka na makipagtalo. Alam ko kasi ako ang laging nakatingin sa araw. Tumitingin din naman ako sa araw at may trabaho din ako. Pero maiba ako. Kumusta ka naman ba?
kumusta ang pamamasyal mo dyan? Di ka na nagma-my day ay. Ang totoo niyan, nakabalik na ako ng Manila. Kailan ka pa umuwi? Nung isang araw lang. Ang daya. Di ka man lang nagpasabi. Bakit naman? Tsaka biglaan lang yung uwi ko. Tumawag kasi yung boss ko na may kailangan akong ayusin na trabaho. Nainis nga ako at naka-leave ako eh. Tapos iistorbohin niya ako. Baka naman kasi panay ang leave mo. Sa'yo lang yata ako nakakita na empleyado na lagi nagpa-file ng leave. May 10 klase ako ng leave at 3 pa lang ang nagagamit ko kaya wag kang Sorry naman. Huwag ka na magalit. Di ako galit, nagpapaliwanag lang. Pero sayang talaga. Di man lang tayo nagkita bago ka umuwi. Bakit naman? Padadalhan sana kita ng maraming hipon at alimango. Alam ko paborito mo yung mga yon. Ang lakas mong kumain pag yun ang ulam natin dito sa bahay. Napansin mo pala yun? Oo, nasa iyo lagi ang focus ko ay. Huy, ang creepy mo ha. Anong creepy sinasabi mo dyan? Ang ibig kong sabihin baga, laging nasa iyo ang atensyon ko. Kaya ultimo yung pinakamaliit na bagay na lagi mong ginagawa, napapansin ko. At yan nga, napansin ko na malakas kang kumain pag hipon at alimango ang ulam. In fairness, tama ka dyan. Favorite ko nga yun. Oh, di ba? Nanghuli sana ako sa fish pond ng mga hipon, tapos alimango dun sa bakawan namin para nadala mo dyan pabalik. Hindi rin, 10 oras mahigit ang biyahe, baka bumaho lang. May maliit naman akong cooler dito. Pupunuin lang lagi ng yelo. Hayaan mo na, next time na lang siguro. Makabalik ka pa kaya rito? Di ko alam eh. Malay natin. Bakit ba? May sasabihin sana ako sa'yo pagbalik mo rito. Tungkol naman saan? Pagbalik mo nga rito, doon ko sasabihin. Mas gusto kong personal na sabihin sa'yo. May pa-suspense ka pang nalalaman? Paano pala kung hindi na ako makabalik dyan, di hindi mo nasasabihin sa akin? Ba't naman di ka makakabalik? Ano? Pupunta pa ako dyan para lang malaman yung sasabihin mo? Wala naman kasing thrill pag sa call ko lang sinabi. Ano ba kasi yun? Matagal na akong may gusto sa'yo, Rian. Simula pa nung ilang araw kang nagstay dito sa amin. Ayan, sinabi ko na. Gusto ko sana romantic ang gagawin ko pag amin sa'yo ay. Teka, ipaprocess ko lang yung sinabi mo. Nag-loading yata utak ko. Papadudot, hindi ko malaman ang tamang pagiging reaksyon ko sa pag-amin ni Ari sa akin. May parte sa puso ko na masaya dahil pareho pala kami ng nararamdaman. Pero may parte rin sa akin na nagsasabing mali dahil may asawa pa rin akong tao kahit nahiwalay na ako. At dahil nga hindi ko alam ang isasagot sa kanya noon, ay dinaan ko na lamang sa biro. Tila nakahalata naman si Aris at hindi na nagsalita pa ng kung ano. Hindi na rin niya inulit ang tungkol sa nararamdaman niya para sa akin. Marahil kung hindi nga ako kasal ay baka hindi ako nahirapang umamin sa kanya na may pagtingin din ako sa kanya. Dahil sa totoo lang ay gustong gusto ko talaga siya. Kaya lang ay naisip ko noon na may mga bagay na mas mabuti na lamang na itago. Papadudot, ilang araw na nga akong hindi makapag-focus sa trabaho ko noon dahil palaging sumasagi sa isipan ko mga sinabi sa akin ni Aris. Hating-hati ang nararamdaman ko noon dahil ang sigaw ng isip ko ay mali ang magmahal muli. Pero ang puso ko ay iba naman ang sinasabi. Sa pagdaan nga ng mga araw ay tila pabigat ng pabigat ang pakiramdam ko. Lalo pa nga at bihira na lamang tumawag sa akin noon si Aris. Pakiramdam ko nga ay umiiwas siya sa akin at aaminin ko na nakakaramdam ako ng takot noon. Takot na baka unti-unting lumayo ang loob niya sa akin, Papadudot. Hanggang sa hindi ko na kinaya ang bigat ng dibdib ko at naglakas loob na akong umamin sa kanya. Seryoso ka ba? Oo nga. May gusto nga rin ako sa'yo. Hindi ko lang alam kung kailan nagsimula. Basta gusto kita. Baka naman pinaprank mo ako ha. Mahilig ka pa naman magprank. Sira, ano namang mapapala ko kung ipaprank kita ng ganito? Hindi lang ako makapaniwala.
Para kasing in love ka pa rin dun sa ex mo. Anong in love pinagsasasabi mo dyan? Wala na nga ako ni katiting na feelings para dun. Biro lang. Sobrang saya ko lang. Kaya lang kasi, Kaya lang ano? kahit naman gusto natin yung isa't isa, hindi pa rin tayo pwede. Kasi nakatali pa rin ako sa dati kong relasyon. Ano naman? Oo, kasal pa kayo. Pero kayo na nga mismo nagdesisyon na maghiwalay. Nagkasundo na kayo pareho. Sinabi mo sa akin yan, di ba? Tsaka may sarili na ring pamilya yung ex mo. Aba, dapat piliin mo rin kung ano naman ang magpapasaya sa'yo. Di mo kasi ako naiintindihan eh. Anong di ko naiintindihan? Ipaintindi mo sa akin. Ano na lang ang sasabihin ng mama mo? Yung anak niya pumatol sa may asawa. Alam mo, di naman natin kailangan sabihin kay mama na kasal ka sa una. Wala rin naman nakakaalam dito sa amin, ako lang. Kahit na. Mas iintindihin mo pang sasabihin ng ibang tao kaysa sa akin? Rian, pareho tayo ng nararamdaman. Mahal natin ang isa't isa. Nagkakaunawaan tayo. Yun lang naman ang importante. Yung mga tao na yan, sina mama o kung sino pa, nakapaligid lang yan sa atin para sirain tayo. Sila ang magsisilbing pagsubok sa relasyon natin. Pero kung iintindihin mo sila, masisira talaga tayo. Di pa man tayo nagsisimula. Mama mo yun, Aris. Hindi basta ibang tao lang. Oo nga, pero malaki na ako. Matanda na ako. Hindi ako palpal na hindi alam kung ano bang papasukin ko. Ito na yun. Ikaw ang pinili ko. Kaya handa akong yakapin ka ng buo. Walang labis, walang kulang. Kahit pa nga yata may 10 ka pang anak, tatanggapin pa rin kita eh. Anong magagawa ko? Ikaw ang mahal ko eh. Eh paano kung itakwil ka ng mama mo? Alam ko ang pakiramdam ng walang pamilyang maaasahan, Aris. Itinakwil ako ng magulang ko dahil hindi ako nakinig sa kanila. Itakwil nila ako. Wala akong pakialam. Pero hanggat maaari, mag-ingat na lang muna tayo na wag nilang malaman. Lalo ni mama. Pero kahit malaman man nila, hindi kita iiwan. Ikaw ang pipiliin ko kahit na anong mangyari. Minsan ang nakialam sa akin si mama. Di na ako papayag na gawin niya ulit yun. Aris, Hindi lang ako basta salita. Kayang-kaya ko yung gawin. Basta para sa'yo. Kung dumating man yung araw na magkabukingan na, ipaglalaban kita kahit na anong mangyari. Hinding-hindi kita bibitawan dahil lang sinabi ni mama. May sarili na akong pag-iisip at alam ko kung anong buhay ang papasukin ko. sigurado ka ba? Paano kung nabibigla ka lang pala? Tapos ma-realize mo na mali pala na ako ang pinili mo. Hindi ako kailanman nagkamali sa desisyon na ginawa ko. Kasi bago ko gawin ang isang bagay, 1,000 beses ko munang pinag-isipan yan. Nang piliin kita, naisip ko na mga posibleng mangyari. Pero wala akong pakialam. Kasi mahal kita. Ako ba? Mahal mo ba ako? Oo, Kung ganun magtiwala ka lang sa akin, magkasama nating lalampasan lahat ng pagsubok na darating sa atin. sige. Magtitiwala ako sa'yo. Papadudot ng araw ding yun nga ay official na naging kami. Hindi na namin dinaan pa sa ligawan dahil alam naman namin ang nararamdaman namin. Tila tumaba nga ang puso ko sa mga sinabi niya sa akin. Ganun pala ang pakiramdam ng masabihan ka na ipaglalaban ka kahit na ano ang mangyari. Hindi ko kasi yun naramdaman sa dati kong asawa noon. Mas iniintindi kasi niya kung ano ang sasabihin ng magulang at kamag-anak niya. Hindi ko nga alam noon kung may natutunan ba siya sa wedding seminar namin noon. Kasi hindi niya man lang naisabuhay ang utos doon na mahalin ang asawa sunod sa Diyos. Ang pakiramdam ko noon ay least priority ako. Dahil mas importante pa rin sa kanya ang sasabihin ng mga magulang at kamag-anak niya kesa sa akin na asawa niya. Tuloy ay nagsisisi ako dahil nagpadalos-dalos ako sa naging desisyon ko at hindi ako mawala sa taling patuloy na nagbibigay sa aming dalawa bilang mag-asawa. Kung sana'y nakinig na lamang ako sa mga magulang ko noon na tapusin ko muna ang pag-aaral ko bago ako mag-asawa ay wala sanang problema sa relasyon namin ni Aris. Napag-alaman ko nga rin
na dapat pala ay may asawa na rin si Aris. Ngunit marin lang itong tinutulan ng kanyang ina dahil ayaw nito sa babaeng gusto niyang mapangasawa. Nang tanungin ko siya kung bakit ay sinabi niyang nahuli ito ng kanyang ina na nagpapaligo pa rin kahit pa may relasyon na sila ng babae. Kaya naman mas lalo akong natakot noon, Papa Dudut. Manliligaw lamang yon pero agad na humadlang ang nanay niya sa gusto niyang mapangasawa. Paano pa kaya ako nakasal pa? Dahil nga sa frustration at anxiety ko noon ay ilang araw din akong hindi nakapasok. Nabigla na lamang ako nang makatanggap ako ng sulat mula sa company namin na tanggal na ako sa trabaho. Pero imbis na malungkot ako noon ay natuwa pa ako dahil sa 5 taong kong pagtatrabaho doon ay hindi man lang ako nakaranas ng salary increase at hindi consistent ang 13th month pay. Ayos lang din naman na natanggal ako doon. Total ay matagal ko na rin namang balak na mag-resign dahil hindi naman nababayaran ng tama ang serbisyo ko. Isang araw nga, Papa Dudut, ay naikwento ko kay Aris ang nangyari kaya naman nagpresentas siya na total ay wala pa akong trabaho. Bakit hindi na lang muna raw ako magbakasyon sa kanila? Dahil nga medyo matagal na rin noong huli kaming nagkita, ako man ay sabik na ulit siyang makita dahil simula nang maging official na magkarelasyon kami ay hindi pa kami nagkikita ulit. Nakontento lamang kami sa chat at call. Natuwa rin sina Tita Wilma nung ibalita ni Aris sa kanila na magkasintahan na kami at naging maayos nga ang unang linggo ko sa bahay nila. Pero wala talagang lihim na hindi nabubunyag. Walang hiya kang babae ka? Tinanggap kita ng maayos sa pamamahay ko pero may tinatago ka palang baho. Hanggang kailan mo balak pa ikutin ang ulo namin? Sorry po, tita. Wala po akong balak na itago sa inyo. Natatakot lang po ako. Walang balak na itago. Ang kapal naman ang mukha mo. May asawa kang tao pero nandito ka nakikipagbahay-bahayan sa anak ko. Tinanggap kita ng maluwag dito. Ang ganda ng pakikiharap ko sa'yo. Yun pala, ginagawa mo ng kabit ang anak ko. Ma! Ano nangyayari dito? Eto, ba't di mo tanungin ang malanding babaeng to? Magdahan-dahan kayo sa pananalita niyo sa kanya. Hindi ko papayagan ng kahit anong pambabastos sa kanya. Aba, may gana ka pang gumanyan. Oo nga pala. Hindi mo nga pala alam ang kalandi ang taglay nitong babaeng to. Hoy Aris, ang babaeng yan may asawa pala at kasal pa. Paano niyo nalaman ang tungkol dyan? Anong paano ko nalaman? May nag-chat sa akin at binulgar ang sikreto ng babaeng yan. Akala ko nga nagbibiro lang pero nung makita ko yung picture ng kasal nilang dalawa ng asawa niya, abay hayop! Naniwala ako! Kasi alam nga namang ibang tao yung nasa picture ay pagmumukha niyang nandoon. Hindi na mahalaga sa akin kung sino tong nag-send sa akin ng mga message na to. Ang importante sa akin, alam ko na ang totoo na may asawa na palang babaeng yan. Tama na, Ma. Hinaan niyo boses niyo. At bakit? Teka nga, ba't parang di ka man lang nagulat sa sinabi kong may asawa ng babaeng yan? May alam ka ba tungkol dito? Magsalita ka, Aris! Oo! Alam ko na ang tungkol dito. Matagal na. Kaya kung pwede lang, tumigil na kayo. Kung hindi niyo kayang irespeto ang asawa ko, kahit ako na lang sana, bigyan niyo ng konting kahihiyan. Aris, naririnig mo bang sarili mo? Anong asawa mo pinagsasasabi mo? Kasal yan sa dati niyang asawa. Anong papel mo? Kabet? Gusto mong maging kabet? Hahanap ka na lang ng babae, yung may sabit pa. Hiwalay na sila ng asawa niya. Oo, kasal sila. Pero matagal na silang hiwalay. May sariling pamilya na rin yung lalaki. Kahit pa, anong gusto mo? Maging katawa-tawa tayo sa mga tao rito? Ano na lang sasabihin nila? Si Aris pala, kabet. Gumising ka sa kahibangan mo. Hiwalayan mo na yung babaeng yan. Hindi, Ma. Hindi kami maghihiwalay. Ano? Kinakalaban mo na ako ngayon? Hihiwalayan mo yan o itatakwil talaga kita? Hindi pa ako nagtatakwil ng anak pero baka magawa ko na kapag hindi ka tumigil dyan sa kalokohan mo. Mahal ko si Rian. Kaya kahit ano pang sabihin nyo, hindi ko siya hihiwalayan. Itakwil nyo na ako. Pero hindi na magbabago ang desisyon ko. Ah, ganon? Natuto ka ng lumaban sa akin?
At ikaw babae ka! Kasalanan mo to! Nilasan mo Ma, ano ba? ang anak ko! Nasasaktan po ako! Pupunitin ko talaga yung anit mo dahil malandi ka! Bitawan niyo si Rian! Yung babaeng yan talagang pipiliin mo kaysa sa sarili mong ina! Ma, wala kayong ginawa kung didiktahan ako sa kung sino dapat ang mapangasawa ko. Pero dahil mahal ko kayo at may respeto ako sa inyo, nakinig ako. Ayaw niyo dati kay Jeline. Hiniwalayan ko. Ngayon pati si Rian, gusto niyong hiwalayan ko rin? Aba Aris, kung sana matinong babae ang aasawahin mo, edi wala sana tayong problema. Mag-asawa ka kahit kailan mo gusto. Pero hindi ako papayag na makikisama ka sa isang babaeng may asawa na. Naman, hindi na ako bata. May sarili na akong isip. Kung may isip ka, hindi ka papatol sa may asawa na. Tanga! Matagal na nga silang hiwalay. May iba ng pamilya yung lalaki. Alam nga namang manatiling nakatali si Rian sa dati niyang asawa, naghanap na nga ng iba yung asawa niya. Kung pwede sa dati niyang asawa, dapat pwede rin kay Rian. Ano? Magiging miserable si Rian habang buhay dahil lang kasal siya sa lalaking matagal naman nang hiwalay sa kanya? Kahit ano pang dahilan, hindi mo na mababago ang isip ko. Hiwalayan mo yung babaeng yan o itatakwil kita. Di takwil niyo ako. Maigi pa nga na magkanya-kanya na tayo. Dahil pagod na rin akong intindihin kayo. Pero ni minsan ako, hindi nyo man lang inintindi kung ano yung mga gusto ko. Aba Aris, wag mo akong pagsasalitaan ng ganyan. Anak lang kita. Wala kang karapatang bastusin ako. Hindi ko kayo binabastos, ma. Pero sana intindihin nyo rin ako. Kung gusto nyo akong itakwil, sige. Wala akong pakialam. Tingnan mo nang naging impluensya ng babaeng yan sa'yo. Kung pagsalitaan mo ko, wala ka ng galang sa akin. Wala kang utang na loob. Utang na loob? Ako? Walang utang na loob? Wala na pala akong utang na loob kasi pinili ko kung ano yung magpapasaya sa akin. Pero di nyo ba inisip na bayad na ako sa lahat ng utang na loob na sinasabi nyo sa akin? Simulat sa pool nang mamatay si tatay, ako nang sumalo sa lahat ng responsibilidad niya sa pamilyang to. Ako nagtatrabaho para may makain tayo sa araw-araw. Sa kuryente ako rin. Sabi nyo, gusto nyo magpatayo ng tindahan. Ginawa ko ng paraan para kahit paano may pera kayo. Pero ano? Ang benta sa tindahan na pumunta lang sa pagsusugal nyo. May narinig ba kayo sa akin? Wala! Pati pagpapaaral sa mga kapatid ko, ako na rin ang sumagot. Tapos sasabihin nyo sa akin, wala akong utang na loob? Natural na buhayin mo kami dahil ikaw ang lalaki sa pamilya natin. Sa'yo kami hinabili ng tatay mo. Pero kung ganyan pala na isinusumbat mo sa akin lahat ng naitulong mo sa pamilya na to, lumayas ka rito. Isama mo yung babaeng yan. Pag iniwang ka niyan, sinasabi ko sa'yo, tatawanan lang kita. Sige, lumayas kayong dalawa rito, magsama kayo. At simula sa araw na to, wala na akong anak na Aris ang pangalan. Papadudot dumating na nga ang araw na kinakatakutan ko. Hiyang-hiya ako at hindi ko alam kung ano pa ang mukhang mayaharap ko sa pamilya ni Aris. Pero laking pasalamat ko nga na totoo ang sinabi ni Aris ay hindi niya ako pinabayaan. Ipinaglaban niya ako at doon ko napatunayan kung gaano talaga niya ako kamahal. At dahil nga pinalayas na kami doon ni Tita Wilma ay nakiusap si Aris sa kanyang lola na kung maaari ay sa kanila muna kami makituloy. Aakuin na lang ni Aris ang gasto sa pagkain at kuryente basta pumayag lamang ito. Pumayag naman ang lolo niya at sinabing hindi naman kailangang solohin ni Aris ang mga gastusin dahil wala naman daw problema kung doon muna kami tutuloy. Maiging araw at may kasama siya sa bahay. Hindi rin naman daw niya pahihindian ang request ng paborito niyang apo. Sa isang linggo ko pa nga lang doon ay ramdam kong apo na rin ang turing sa akin ni Lola. Hindi niya ako pinakitaan ng pagkadisgusto kahit pa alam niya na kasal ako sa dati kong asawa. Saad pa niya ay wala naman daw karapatan ng kahit na sino na tumutol kung sino man ang gustong makasama ni Aris. Tiyak naman daw niya na alam nito ang ginagawa dahil hindi na ito bata. Sa pagtatagal ko pa doon ay hindi nagbago ang pakikitungo sa akin ni Lola. Todo asikaso siya sa akin at laging sinisigurado na kumakain ako ng tama at nasa oras. Pero syempre hindi ko naman inaabuso ang kabaitan niya kaya naman ako na ang nagpipresentang gumawa ng lahat ng mga gawaing bahay.
May katanda na rin kasi siya pero madalas ay nag-iigib pa ng tubig. Hanggang sa isang araw ay nagpaalam si Lola sa amin ni Aris na kailangan itong umuwi ng Paracale dahil kailangan itong alagaan ng asawang may sakit. Kaya naman ipinagkatiwala niya sa amin ang bahay niya. Paminsan-minsan ay napapasyal siya at kalaunan ay ibinigay na lamang ni Lola ang kanyang bahay sa apo niyang si Aris. Hindi na rin daw siya makakauwi dahil babantayan na lamang niya ang asawang sobrang tanda na rin. Maging ang malaking niyuga na pagmamay-ari ng kanyang lola sa bundok ay inihabili na rin niya sa kanya. Dahilan ni Lola ay hindi naman daw niya madadala sa hukay ang lahat ng ari-arian niya. Wala rin naman daw siyang aasahan sa mga anak niya dahil wala naman sa mga ito ang may tiyaga na umakyat ng bundok at mamahala sa niyuga nila. Tanging si Aris lamang daw ang napakalaki ng tiyaga sa pagkokopra kaya alam niya na hindi yon mapapabayaan kung sa apo niya mapupunta. Papadudot sa kabila ng pagtutol ng nanay ni Aris sa relasyon namin ay nanatili kaming matatag. Palaging sinasabi sa akin noon ni Aris na wala akong dapat intindihin kung hindi siya lamang. Dahil hindi naman daw ibang tao ang pakikisamahan ko kundi siya. Halos magdadalawang taon na kaming nagsasama noon at kahit kailan ay wala kaming naging problema sa pagsasama namin. Ni minsan ay hindi kami nagkaroon ng pagtatalo na kalamitang nangyayari sa lahat ng magkarelasyon. Ganon siguro talaga kapag alam ng lalaki kung ano ang priority niya sa buhay. Minsan ang nabanggit noon ni Aris na hindi pa man daw siya ikinakasal. Ay alam niyang kapag pinasok na ng isang tao ang pag-aasawa ay dapat asawa na ang priority at hindi na ang ibang tao. Masasabi ko nga na maswerte ako na nakilala ko si Aris dahil kahit tagal kong gustong maranasan ang ganon na lagi kang inuuna sa lahat ng bagay. Naisip ko nga na sana ay nakilala ko siya ng mas maaga nang hindi ko na kinailangan na matali sa isang kasal na nagsilbing kulungan ko ng ilang taon. Sadyang napakabait ni Aris at mapagmahal. Napakalawak ding ng pangunawa kapag minsan ay inaabot ako ng pagiging topakin ko. Imbis na sabayan ako ay nagpapakumbaba siya at lalambingin ako hanggang sa maging okay na ako. Hindi man nabibilang si Aris sa mga lalaking may kaya, may pinag-aralan at may trabahong pang big time. Ay masasabi kong siya ang standard na hinahanap ng isang babae sa isang relasyon pagdating sa ugali at prinsipyo. Sa pagsasama nga namin ay hindi ko kailanman naisip na iwanan siya dahil siya ang tipo ng lalaki na deserve na mahalin din ng totoo at alagaan. Iilan lang ba ang lalaking kagaya niya na handang manindigan sa relasyong pinasok niya? Pero minsan nga ay nangangamba ko dahil wala pa rin siyang kaalam-alam tungkol sa kalagayan ko. Naisip ko na baka matulad din siya sa dati kong asawa na nag-iba ang ugali dahil lamang sa hindi ko siya nabigyan ng anak. Hindi ko alam noon kung paano ko ba ipagtatapat kay Aris ang totoo dahil sa tuwing na-delay ang period ko ay agad siyang nagtatanong kung buntis na ba ako. Pero dahil nakukonsensya ako at hindi naman habang buhay ay maitatago ko sa kanya ang katotohanan, ay nagpasya na akong sabihin sa kanya ang totoo. Oh mahal, ba't nandito ka pa sa labas? Malamok na baga? Wala, hinihintay lang kita. Ang mahal ko talaga. Tara nga sa loob. Tingnan mo, puro ka na pantal dahil sa kagat ng lamok. Ang tigas talaga ng ulo mo. Ginabi ka. Ang dami pa naming tinapos na nyog na babalatan. Nasugatan nga ako kanina sa Palawan. Ha? Patingin nga, malalim ba? Hindi naman. Ayos lang ako kasi nakauwi na ako sa'yo. At ano namang connect nun? Aba syempre, ikaw kaya nagpapalakas sa akin. Pagkasama kita, alam kong kakayanin ko lahat. Nambola na naman siya. Ikaw talaga, hindi naman kita binobola. Nagsasabi lang ako ng totoo. Ubari mo na yung damit mo at basang-basa ng pawis. Maghahain lang ako ng pagkain natin. Tamang-tama, kanina pa ako gutom. Pinapakain ako dun ni Kaambo kaso ang sabi ko, di ka kakain pag di mo ako kasabay. Talaga? Alam mo namang ikaw lang ang kasabay ko kumain. Alam ko,
Hahayaan ko ba namang kumain mag-isa ang pinakamamahal kong asawa? Sus! Ano bang ulam natin dyan? Adobong atay, paborito mo. Wow! Talagang mapapalaban ako lagi ng kaing sa'yo, mahal. Puro paborito ko niluluto mo ay. Nung nakaraan, pritong talong na may itlog naman, kaya naparami din kain ko. Nagrereklamo ka? Hindi ah, ikaw naman. Masayang masaya lang ako kasi ngayon ko lang naranasan na may mag-asikaso sa akin ng ganito. Obligasyon ko yun sa'yo. Tsaka ginagawa ko to kasi mahal kita. Kaya nga salamat talaga sa lahat-lahat, mahal. Sa pag-aasikaso, sa pag-iintindi, at higit sa lahat, sa pagmamahal. Ako nga ang dapat magpasalamat sa'yo. Kasi yung pagmamahal na hinahangad ko lang noon, ibinigay mo sa akin ng siksik at nag-uumapaw. Kahit kailan hindi ka nagkulang sa akin. Araw-araw nararamdaman kong mas lalo mo pa ako minamahal. Naku naman, ang asawa ko. Ganon din naman ang nararamdaman ko sa'yo. Alam ko kung gaano mo ako kamahal. Kaya ang swerte ko talaga sa'yo. Swerte din naman ako sa'yo. Naks! Maghahanap ka pa ba ng iba? Siyempre hindi na. Ba't pa ako maghahanap nasa'yo na lahat? Salamat, mahal. Salamat kasi kontento ka na sa buhay na kaya kong ibigay sa'yo. Pero mas pagsisikapan ko pa. Kontentong-kontento na ako. Kasi ikaw yan. Sobra pa sa sobrang binigay mo sa akin. Mabuti naman. Bakit mo nga pala ako hinihintay? Alam mo namang gagabihin ako, di ba? Ano kasi, May gusto ka bang sabihin? meron sana kaso natatakot ako. Bakit? May nagawa ka bang kasalanan sa akin? Sabi ko sa'yo huwag kang matatakot magsabi sa akin kung may gusto kang sabihin. Alam mo namang makikinig ako at iintindihin kita. Ayos lang ba sa'yo kung hindi tayo magkaanak? Ayos lang naman pero mas masaya kasi kung may anak tayo, di ba? Bakit? Ayaw mo bang magkaanak? Hindi. Sa totoo lang gusto kong magkaanak. Kaya lang kasi may pikos ako, mahal. Hindi kita mabibigyan ng anak. Ha? Ba't di mo sinabi agad sa akin? Tanong pa ako ng tanong sa'yo kung buntis ka na ba? Mahal, sorry. Galit ka ba? Disappointed ka ba? Hindi, mahal. Hindi ko magagawang magalit sa'yo sa ganyang klaseng bagay lang. Naisip ko lang kung gaano kahirap sa'yo kapag tinatanong kita kung buntis ka na ba. Napakabigat siguro ng dibdib mo kasi hindi mo masabi sa akin ang totoo. Pero sana nagsabi ka agad. Maiintindihan naman kita, mahal. Natatakot kasi ako. Paano kung mag-iba rin ang pakikitungo mo sa akin kapag nalaman mo ang totoo? Paano kung kantsawan mo rin ako dahil lang sa hindi ako magkaroon ng anak? Tumingin ka sa akin, mahal. Sa tingin mo ba, ganong klase ako ng tao? Alam mo kung gaano kita kamahal, kaya imposible ang sinasabi mo. Yung asawa ko, pati buong pamilya niya katawa-tawa ang tingin sa akin. Naturingan daw akong babae, wala naman daw silbi ang matris ko. Shhh! Makinig ka sa akin. Mabigyan mo ko ng anak o hindi. Hindi mababawasan ang pagmamahal ko sa'yo. Tsaka hindi naman porke may pikos ka, hindi ka na pwedeng mabuntis. Mahal, ang dami kong napapanood sa TV na mga babaeng may pikos pero nagkaanak. Pwede pa rin tayo magkaanak. Wala namang masama kung susubukan natin ang susubukan. Hindi naman sa wala kang kakayahang magbuntis, mahal, kundi maliit ang tsansa. Pero lagi mong iisipin na hanggat may 1% na chance, kailangan nating panghawakan yon. Huwag tayong mawalan ng pag-asa. Kami nga hindi nakabuo eh. Tayo pa kaya? Mahal, naniniwala ako sa kasabihang may plano ang Diyos para sa atin. Siguro hindi niya kayo pinagkalooban ng anak kasi hindi talaga kayo para sa isa't isa. O kaya naman alam ng Diyos na hindi ka mapapabuti sa kanila. Habang may buhay, may pag-asa. Huwag tayong mawalan ng pag-asa. Magtiwala tayo sa Kanya na ipagkakaloob niya sa atin yon sa tamang panahon at pagkakataon. Salamat, mahal. Salamat kasi lagi mong pinapalakas ang loob ko. Sinabi ko naman sa'yo na ang isa't isang magiging sandigan natin sa lahat ng oras. Kaya huwag ka na mag-alala. O kaya naman kung gusto mo,
Mag-alaga tayo ng biik para may baby tayo. Ang dami-daming hayop na pwedeng alagaan, biik talaga na pili mo. Aba, may alaga na tayo, may pera pa tayo. Pag lumaki yung mga yun, pwede na nating ibenta. Para lang tayo mag-iipon ng pera sa pag-aalaga sa kanila. Sige, mag-aalaga tayo ng biik. Papa Dudut, napakaswerte ko nga talaga na si Aris ang lalaking muling inibig ko. Dahil wala siyang ginawa noon kundi ang iparamdam sa akin na walang kulang sa akin at lagi akong sapat. Kaya naman mas lalo ko siyang minahal noon nang walang bahid ng anumang pagsisisi at pag-aalangan. Hindi man siyang unang lalaki sa buhay ko ay buo kong ibinigay sa kanyang pagmamahal at pagkatao ko. Kaya naman nagsama pa kami noon ng ilang taon. Nakahanap din ako ng trabaho noon bilang online tutor dahil ayaw ko na iasa lahat noon kay Aris ang mga personal kong pangangailangan gaya na lamang ng mga gusto kong bilhin para sa sarili ko. Lalo at alam ko kung gaano kahirap ang trabaho niya para lamang magkapera kami. Alam ko dahil minsan na rin niya akong naisama noon sa bundok kung saan siya nangangawit ng niyog at nasabi kong maswerte ako dahil hindi ko kailangan magtrabaho ng ganong kahirap. Sa pag-akyat panahog pa lamang ng bundok ay sobrang nakakapagod na. Sobrang init pa ang kalaban nila sa pagkakawit ng niyog at pagkatapos ay mano-manong pagbabalat ng niyog. Tsaka bibiyakin isa-isa ang mga niyog at pagkatapos ay iluluto. Ramdam na ramdam ko noon ang init mula sa nagbabagang apoy at napakasakit sa mata ng usok ng nasusunog na balat ng niyog na ginagamit nila bilang panggatong. At dahil nga sa nasaksihan ko kung gaano kahirap ang trabaho niya ay mas lalo kong pinahalagahan ang bawat sentimo na ibinibigay niya sa akin noon. Ginagawa pa nga niyang uling ang mga baon ng niyog noon at pagkatapos ay ibebenta ng 500 kada sako, pandagdag kita din. Papa Dudut, wala akong masabi sa sobrang sipag ni Aris. Grabe na siyang kumayod kahit pa nga wala kaming anak. Alam ko na magiging napaka-responsableng ama niya kung sakaling magkakaanak kami pero tinanggap ko na rin na hindi talaga kami magkakaanak. Nag-focus na lamang kami noon sa pag-aalaga ng mga biik namin na binibili namin mula sa pinagsamang ipon namin. Sabi ni Aris na kapag lumaki na ang mga biik ay pwede na naming maibenta para sa mas malaking halaga. Nakakatuwa lang noon, Papa Dudut, dahil hindi waldas si Aris sa pera. Hanggang sa naisipan ko nga noon na mag-invest para sa isang maliit na negosyo. Paggawa ng mga mini donuts ang napili kong negosyo na hindi rin nagtagal ay naging mabenta hanggang sa maramihang order ng ginagawa ko. Minsan ay tinutulungan ako ni Aris sa pagbibake at kung minsan naman ay siya ang nagdi-deliver kapag wala siyang trabaho at kapag malapit lang naman. Sa kabila ng pagiging successful ang negosyo namin noon ay tuloy-tuloy na pasok ng pera sa amin ay hindi siya tumigil sa pagkokopra. Sa kagustuhan niyang makapag-ipon at may paayos ang bahay na ibinigay sa amin ng kanyang lola. Kinakain na kasi ng anay ang mga kahoy na haligi at butas-butas na ang yero sa sobrang tagal at kalumaan na. Nagtulong kami sa pag-iipon hanggang sa unti-unti na ipaayos nga namin ang maliit na bahay. Wala na akong mahihiling pa noon dahil matiwasay at sagana ang naging pagsasama namin. Pero hindi naasahang pangyayari ang siyang bumawi ng kanyang buhay, Papa Dudut. Malamig na bangkay na siya nang abutan ko siya sa morgue. Ang kwento sa akin ng mga kasama niya ay nabagsakan siya ng niyog sa ulo habang nagkakawit. Hindi naman nila kaagad na isugod sa ospital si Aris dahil nasa mataas na bundok pa sila. Pahirapan pa na ibaba siya dahil matarik ang daanan at alam ko yon. Pakiramdam ko noon ay gumuho ang mundo ko. Sobrang sakit, Papa Dudut, na kung kailan unti-unti na naming natutupad ang mga gusto naming mangyari ay saka pa yon nangyari sa kanya. Sobrang paghihinagpis ang naramdaman ko ng panahon na yon dahil siyang bumuo ng pagkatao ko. Pero nawala din siya sa akin. Ang dapat buo na ay muling nahati sa pagkawala niya. Ang masakit pa noon ay ako ang sinisisi ni Tita Wilma sa pagkamatay niya.
Aris, anak ko! Bakit sa'yo pa nangyari ito? Bakit ikaw pa? Tita? Ikaw! Anong ginagawa mo rito? Lumayas ka rito! Namatay ang anak ko nang dahil sa'yo! Gusto ko lang po sanang makita si Aris. Hindi! Lumayas ka! Layas! Ma, ano ba? Tama na. Igalang niyo naman si kuya kahit ngayon lang. Burol niya tapos ganyan kayo. Bigyan niyo naman ng katahimikan si kuya. Tsaka wag niyo nang isisi kay Rian yung pagkamatay ni kuya. Si Rian ba ang pumatay? Hindi naman, di ba? Aksidente ang kinamatay ni kuya. Pero kung hindi siya sumama sa babaeng yan, hindi sana siya mamalasin. Hindi niya sana sasabihin ito. Tama na po. Respeto niyo naman sana si kuya kahit ngayon lang. Hindi siya matutuwa na ganyan ang pakikitungo niyo sa asawa niya. Anong asawa pinagsasasabi mo? Hindi yan asawa ng kuya mo. Ma, ano ba? Patay na nga si kuya, ganyan pa rin kayo? Wala tayong magagawa kung siya ang mahal ni kuya. Nagmamahalan silang dalawa kaya sino ba tayo para tumutol sa kanila? Tigilan mo ako, Jocelyn. Huwag mo akong sabihan kung anong dapat kong gawin. Anak lang kita. Manahimik ka kung ayaw mo pati ikaw madamay sa galit ko. Di na ako magtataka kung bakit mas pinili ni kuya na umalis sa atin. Kasi feeling nyo kayo lang ang tama at dapat masunod. Para kaming mga robot na laging nakasunod sa mga sasabihin nyo kahit sobra na, kahit mali na. Hayop ka! Mga walang utang na loob! Mga pweset! Magsama-sama kayo! Pasensya ka na ha. Nadamay ka pa sa galit ni tita sa akin. Wala yun. Sumusobra naman kasi talaga siya. Kailangan niyang makarinig ng ganun paminsan-minsan para naman magpreno siya sa kakatalak niya. Maraming salamat sa pagtatanggol mo sa akin. Gustong-gusto ko lang talaga makita ang kuya mo. Ginawa ko lang ang dapat. Wala ka naman talagang kasalanan eh. Naghahanap lang talaga si mama ng masisisi kasi nga punong-puno ng galit ang puso niya. Pero baka nga tama si tita. Na ako ang dahilan kung bakit namatay ang kuya mo. Hindi, ano ka ba? Huwag mong pinag-iintindi yung mga sinasabi ni mama. Ganun yun minsan. Di niya alam yung mga lumalabas sa bunganga niya. Saka kahit naman siguro hindi kayo umalis sa amin, mangyayari pa rin to kay kuya. Kasi nga, kung nakatakda talaga ang isang bagay, mangyayari at mangyayari. Di ko alam kung anong dahilan ng Diyos kung bakit binawi niya agad si kuya. Pero isa lang ang alam ko. Lahat ng ginagawa niya, may dahilan. Kaya lang, ang sakit. Parang nung isang araw lang, ang saya-saya namin nag-uusap. Tapos kahapon ng umaga bago siya umalis, sobrang lambing niya. Malambing naman talaga siya, kaya lang sobra talagang lambing niya kahapon na parang ayaw na niyang umalis. Na parang ayaw niya akong iwan sa bahay. Yun na pala yung huling beses na malalambing niya ako. Huling beses na mayayakap ko siya. Hindi ko alam kung paano na ako ngayong wala na siya. Parang hindi ko kaya. Huwag mong sabihin yan. Hindi matutuwa si kuya kapag narinig niyang sinasabi mo yan. Andito ako. Alam kong huli na pero gusto kong bumawi kay kuya. Para sa lahat ng sakripisyo niya sa pamilya namin simula pa noon. Hindi man sa kanya, pero alam kong makakabawi ako sa kanya sa pamamagitan mo. Magiging masaya si kuya kapag nalaman niyang hindi ka na mag-iisa. Ayoko nang abalahin ka pa. Siguro ako nga talaga ang nagdala ng malas sa buhay ng kuya mo. Baka madamay ka pa. Parusa siguro to sa akin kasi may asawa akong tao pero nakipagrelasyon ako sa iba. Oo, kasal ka sa iba. Pero matagal na nga kayong hiwalay, di ba? Huwag mong pahirapan ang sarili mo. Hindi ka pinarurusahan ng Diyos. Malamang sa malamang, may plano talaga siya para sa'yo. Kung ano mang plano niya, wala akong pakialam. Bakit kailangang si Aris pa? Pwede namang ako na lang. Hindi deserve ni Aris ang mamatay ng ganito kaaga. Ang dami pa naming plano sa buhay ng magkasama. Ay, ano man ang nangyayari ngayon,
Hindi natin dapat questionin ang Diyos. Alam kong mahirap pero hindi lang naman ikaw ang nawalan. Kami rin. Nawalan kami ng isang miyembro ng pamilya. Masakit, Rian. Kasi si Kuya ang nagtaguyod sa aming magkakapatid simula pa nung bata kami. Pero yung iba naming kapatid na kapag tapos lang, lumuwas na ng Maynila at hindi na kami naalala. Ni hindi man lang nakaalala sa taong nagsakripisyo ng husto para mapagtapos sila ng pag-aaral. Di ko pinangarap tumulad sa kanila, kaya kung kaya ko, gusto kong bumawi kay Kuya kahit sa pamamagitan mo lang. Kaya sana wag mo akong tanggihan. Kung kailangan mo ng tulong, basta kaya ko, handa kong tulungan ka. Maraming salamat, Jocelyn. Pero hindi ko man lang nalaman na may iba pa pala kayong kapatid. Matagal na rin kasing kinalimutan ni Kuya na may iba pa kaming mga kapatid. Masamang-masama ang loob ni Kuya. Hindi nga naman daw siya humihingi sa mga kapatid namin ng kapalit. Yun lang daw sanang kumustahin man lang kami dito. Pero kahit yun, hindi nila nagawa. Nakakaawa naman pala ang kuya mo. Sana man lang naisip nila yung hirap ng kuya nyo para sa kanila. May mga ganun talaga sigurong tao. Na kahit kapatid mo pa kaya mong talikuran. Ano nga kasi yung kasabihan na yon? Hindi marunong lumingon sa pinanggalingan? Oo, yun nga. Pero salamat talaga, Jocelyn, ha? Papadudod sa kabila ng matinding galit noon ni Tita Wilma sa akin ay laking pasalamat ko na pinayagan niya akong makarating sa araw ng libing ni Aris. Naintindihan ko kung bakit ganong kalaki ang galit niya sa akin, isa lang naman siyang ina na nawalan ng anak. Sayang nga lang at hindi man lang sila nagkaayos ng kanyang anak bago ito mawala. Namatay ito nang may sama pa rin ang loob sa kanya. Muntik na nga ako ang mahimatay noon, Papadudot, nang ibaba na ang kabaong niya. Pakiramdam ko ay hindi ko nakakayanin na mabuhay nang wala siya, pero tila may ibang plano para sa akin ang tadhana dahil makalipas lang ang isang buwan ay nagsimula akong makaramdam ng kakaiba sa aking katawan, Papadudot. Ang akala ko noon ay baka dahil lamang sa stress at depression sa pagkawala ni Aris. Madalas kasing mainit ang ulo ko at may mga amoy o lasa na ayaw ko. Kaya pansamantala rin akong nagsara noon. Ayaw ko kasing naaamoy ang amoy ng harina at chocolate ng mga panahong yon. At dahil nga nakakaapekto na yon sa negosyo ko at sa pang-araw-araw na gawain ko, dahil madalas din akong nahihilo ay minabuti ko magpa-check up na sa doktor. Papadudot, laking gulat ko nga nang sabihin sa akin ng doktor na 2 buwan na akong buntis. Hindi ako makapaniwala. Ilang ulit pa ako nagtanong noon sa doktor dahil baka nagkamali lamang siya. Sinabi ko pa sa kanyang diagnose ako na may PCOS kaya imposibleng buntis ako. Ang tagal na naming sinusubukang makabuo pero lagi kaming bigo. Ang sabi naman sa akin ng doktor ay hindi yun imposible pero napakaliit nga lang ng tsansa na magbuntis sa mga kagaya kong may PCOS. Magpasalamat na lang daw ako dahil isa ako sa mga daang may PCOS na nabigyan ng pagkakataon na magbuntis. Halo-halong emosyon ang naramdaman ko ng mga oras na yon, Papadudot. Napaiyak pa nga ako dahil sa magkahalong saya at lungkot. Masaya akong magkakanak na ako pero malungkot ako dahil hindi man lang siya nakita at nahagka ng ama bago ito nawala. Naiparamdam ko sana kay Aris ang saya ng pagiging isang ama. Dahil yun ang nararamdaman ko ng mga oras na yon. Sobrang saya ko na sa wakas ay magiging nanay na ako. Pero sa kabila ng biyayang dumating sa amin ni Aris ay hindi tinanggap ni Tita Wilma ang bata dahil iniisip niyang hindi kay Aris ang ipinagbubuntis ko. Mabuti na lamang at nasa panig ko si Jocelyn. Napakalaking challenge kasi para sa akin noon ang magbuntis nang wala akong kasama sa bahay, pero sa tulong ni Jocelyn at pag-alalay sa akin ay nakaya ko. Sa ngayon nga ay masaya na ako kasama ang munti naming anghel ni Aris. Kahit pa nga hindi pa rin siya tanggap ng kanyang Lola Wilma, nagpatuloy ako sa buhay bilang isang full-time mom at small business owner. Nag-resign na rin ako bilang online tutor dahil gusto kong mas matutukan ang pag-aalaga sa aking anak at sa pagmamanage ng negosyo. Ang mga biik namin noon ay malalaki na ngayon at kaunting panahon na lamang ay pwede nang ibenta. Kahit wala na nga si Aris ay pinagpatuloy ko lahat ng mga nasimula namin. Maging ang bahay na ibinigay ng kanyang lola sa kanya ay hindi na niya binawi mula sa akin.
Sinabi pa sa akin ng kanyang lola na nasa akin na rin daw kung ano ang bala kong niyugan na ibibigay niya kay Aris. Ang sabi ko ay hindi ko na yon pakikialamanan dahil wala naman akong karapatan sa lupang yon, kaya ang sabi niya ibebenta na lamang niya sa may gusto. Papadudot dinadalaw-dalaw ko na lamang ang puntod ni Aris kasama ang aming anak kapag araw na wala akong masyadong order na gagawin at kapag special occasion namin kagaya ng birthday at anniversary namin. At sa darating nga na first birthday ng anak namin ay mas gusto kong i-celebrate na lamang yon sa puntod ni Aris. Para kahit na wala siya ay tila kasama na rin namin siya sa mga special events na nangyayari sa amin ng anak niya. Lagi na rin ako nagsisimba ngayon, Papa Dudut, dahil nagpapasalamat ako na sa kabila ng mga hindi magandang pangyayari ay binigyan niya kami ni Aris ng isang napakagandang regalo. Sigurado ako na kung nasaan man ang mahal kong si Aris ay napakasaya na niya. Totoo nga ang sinabi niya na habang may buhay ay may pag-asa. At dito ko na nga po tinatapos ang hopeful na kwento ng aking buhay. Maraming salamat po, Papa Dudut, sakali man na isa itong aking sulat sa mapalad na mapili ninyong basahin sa araw na ito. Dito sa Barangay Love Stories. More power po sa inyong programa. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Rian. Maraming salamat, Rian, sa pagbabahagi mo ng iyong inspiring na kwento. At congratulations sa inyo ng baby mo. Talaga nga namang hindi natin malalaman kung ano ang mangyayari sa kinabukasan, kaya habang nasa iyo pa at kasama mo pa ay pahalagahan mo. May mga bagay din na akala mo ay wala ng pag-asa pero may iba palang plano ang nasa itaas. Nasa sa atin lamang kung paano natin ito tatanggapin at pagyayamanin. At huwag kakalimutang magpasalamat sa kanya sa regalong kanyang ibinibigay. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Para gumaan ang isang bagay ay laging sinasabi na dapat itong tanggapin na lamang. Maraming bagay ang dapat konsiderahing tanggapin para maging malaya sa kung ano nga bang bigat na dulot nito. Ikaw, kabarangay, may mga bagay o sitwasyon ka bang hindi pa natatanggap hanggang sa ngayon? Dear Papa Dudut, ako po si Tel, 23 years old, isang entrepreneur. Maliit na business lamang at nagbebenta ako ng mga gamit ng fur babies. Dati po ay hindi ko alam kung ano ang business na papasukin ko. Pero dahil po mahal na mahal ko si Iyo ay yun po ang pangalan ng pusa ko. Dahil sa kanya kaya nakapag-decide ako na magnegosyo ng mga gamit at damit para sa mga mahal nating alaga sa bahay o yung mga fur babies nga po. Ang kwento ko po ay nangyari noong 1 taon lamang. Bago ko po ituloy ang kwento ay ipapakilala ko po sa inyo ang kapatid ko na si Carl. 20 years old po siya at malapit nang magtapos ng college. Ako po ang nagpapaaral sa kanya dahil kami na lamang pong dalawa sa buhay. Naulila po kami nung pumanaw ang tatay namin noong 2003 at si nanay naman noong 2016. Mahal ko po ang kapatid ko. Kaya nung sabihin niya na magtatrabaho daw siya para makatulong ay sinabi ko sa kanya na tulungan niya na lamang ako sa negosyo ko. At napakalaking tulong na noon. Kaya ayun po, kasama ko siya sa mga pag-check ng items na pinapagawa at binibili namin para maibenta din. Open po kaming magkakapatid sa isa't isa. Kaya noon pa man ay alam kong hindi straight ang kapatid ko.
Hindi mo din naman po mahahalata na bading siya dahil lalaki naman siyang kumilos at magsalita. Sinabihan ko naman siya na wala namang problema kung mag-out na siya pero saka na daw. Ang mas mabuti daw ay alam ko at saka kahit mag-out naman daw siya ay hindi naman siya magpapalit ng personality niya. Dahil kung ano daw siyang kumilos at magsalita ay hindi naman magbabago. Sabi ko nga ay mahal ko siya kaya kung anong gusto niya ay tinatanggap ko na. Mabalik po tayo sa kwento ko tungkol sa pusa ko. Kung gaano ko kamahal si Carl ay ganun ko din po kamahal ang alaga kong pusa. Para namin siyang baby na kapatid. Kaya kapag may hindi magandang nararamdaman ang pusa namin ay nararamdaman ko din. Kaya nagpapanik ako at dinadala ko kagad siya sa veterinaryo. 3 taon na ang alaga naming pusa at sa tuwing may mararamdaman siya ay dinadala ko sa pinakamalapit na vet clinic sa amin. Pero yun nga po Papa Dudut, nung dalhin ko siya minsan ay hindi naman nasabi ng vet na magsasara na pala sila dahil lilipat pala ito sa probinsya. Kaya dahil wala na siya doon ay napilitan ako maghanap ng ibang veterinaryo at may nagsabi nga po sa akin na may vet clinic sa mas malapit sa amin. Halos nalalakad lang at hindi ko na dapat pahirapan pa ang sarili ko. Papa Dudut, hindi ko alam na 4 na buwan na palang operational doon ang nasabing clinic. Kaya doon ko po dinala si Eyo. Kompleto naman po ang health card ng alaga kong pusa kung saan ay nakasulat lahat ng history niya. Kaya dinala ko yon para alam din ng bagong veterinaryong pupuntahan ko. Papa Dudut, pagpasok pa lamang ng clinic ay napakaganda, napakalinis at napaka-organized. Hindi ko naman po sinasabi na hindi maganda at hindi malinis ang dating vet clinic na pinuntahan ko noon. Pero dahil po siguro bagong bukas lamang yung clinic kaya kapansin-pansin ang ganda nito. Malulula ka talaga sa pagka-organize nito. Masasabi mong parang Aussie ang may-ari. Pero may mas nakakagulat pa sa ganda ng clinic at yun po ay ang mismong veterinaryo. Siya naman po si Doc Brent. 24 years old po siya at talaga naman pong sigurado ako na kung babae lang yung pusa ko ay magkakakrush din sa doktor niya, Papa Dudut. Good morning! Ha? Sabi ko good morning. Sino ba tong magandang to? Ha? Fel, Hi Thel! Anong nararamdaman mo? okay naman. Ang ganda naman itong pusang to. Yung pusa ba? Oo. Hi Thel! Ako po si Fel. Itong pusa ko si Eyo. Lalaki po siya. Ikaw si Thielma? Sorry. Hi Eyo! Lalaki ka pala. Opo. Brent na lang. Lalaki siya, Brent. Okay ka lang? Ako ba o yung pusa? Ikaw na ang tinatanong ko. Okay lang ako. Parang Parang? ibig ko sabihin si Eyo kasi napansin ko matamlay tsaka parang mainit siya. Pwede ko bang hawakan? Sino? Yang pusa. Oo, pwede. Eto siya. Mabait yan. Wow, ang bait naman. Hindi pumiglas. Ang dami ko na kasing pasyente na pusa. Pag hinawakan ko, pipiglas muna bago huminahon. Iba yang si Eyo. Halika na sa loob. Ha? Bakit? Nandun yung gamit para matingnan ko na tong si Eyo. Okay. Akala ko. Anong akala mo? Tara na sa loob. Dito tayo. Sige, nasa likod mo lang ako, Doc. Nakakatawa ka naman. Bakit? Wala, natatawa lang ako. May dumi ba ako sa mukha? Wala. Ikaw, Doc, bakit ganyan ang mukha mo? Ha? Bakit? Napakagwapo. Ikaw talaga? Brent, Doc,
Doc Brent. Okay lang naman kahit Brent lang. Kung love. Ano yon? Si Ayo po kaya kumusta? Teka, tingnan ko ha. Willing to wait. Okay. Wala naman siyang nakain na kung ano, sa bahay lang naman siya eh. Minsan ganun eh. Kahit ingat ka, pag may bakterya at mahinang sistema ng alaga natin, natatamaan pa din ng sakit. Lagi naman siya nagba-vitamins. Mabuti pa ipalab test natin. Kung anong kailangan, gawin mo lang. Sige, sandali lang. Pero mukha ba siyang matamlay? Medyo. Eto, hintayin na lang natin ang resulta ng lab test. Upo ka muna. Saan? Dun sa labas. Ako lang? Anong ibig mong sabihin? Hindi ba kayo sasama? Okay. Lalabas din ako. Wala pa naman pasyente. Sige. Si Ayo pala, iiwan ba siya dito? Hindi, isama mo siya. Para hindi ma-stress kung hindi ka niya makita. Ako din, hindi nasistress pag nakikita kita. Ano yon? Lalabas na ba tayo? Tara na. Bakit ba ngayon ko lang nalaman tong clinic mo? Sayang. Sayang ang alin? Ha? Yung pamasahe. Kasi sumasakay pa ako pag nagpupunta sa dating vet clinic ni Ayo. Okay. May gusto ka bang Ikaw? inumin? Ikaw nang mamili. Papa Dudut, grabe noong ko lang naramdaman ang ganong klase ng pakiramdam. Nagkaka-crush naman ako pero sakto lang. Pero may parang something kay Brent na hindi ko maipaliwanag. Para tuloy akong high school na kinikilig. Para siyang si Adonis na tall, dark and handsome and nice. Napakabait niya. Pero hindi siya mabait dahil lang sa pasyente niya ang pusa ko. Pero mabait talaga siya. Kasi mula nang makita ko siya ay araw-araw na akong nasa klinik niya. Kahit na walang sakit si Ayo ay dinadala ko doon. Nagtatanong nga siya na bakit lagi kong dinadala kahit na walang sakit ang alaga kong pusa. Sinasabi ko na lang na gusto ko lang makasigurado na walang sakit si Ayo. Pero ang pinakatotoo ay para makita at makausap siya. Pag nagpupunta nga ako doon ay libre na ang check-up. Hindi na niya ako pinagbabayad. Isa yon sa dahilan kaya nasabi ko na mabait siya. Dahil hindi lang sa pasyente niya ang pusa ko at kikita siya. Kundi mabait talaga siya kahit na walang money involved. Kung masasabi lang na sa bawat araw na nakikita ko siya ay pahulog ako ng pahulog. Ewan ko lang kung gaano na kalalim ang hinulugan ko noon. Pero seryoso, Papa Dudut. Gusto ko na talaga siya kahit minsan ay sobrang pa-obvious na ako. Okay lang sa kanya. Hindi pa siguro siya handa kaya hinahayaan niya ako. Wala namang nagbabago sa kanya. Ganon pa din siya gaya nung una ko siyang makilala. Hindi siya naiilang na kung anuman kahit na daraanan na niya o nararamdaman na niya na type ko siya. Kasama na sa routine ko araw-araw ang pagpunta sa klinik niya tuwing umaga. Hindi dahil sa napakalapit at nilalakad lang. Kundi yun nga po ang dahilan ay para makita ko siya sa araw-araw maliban sa linggo na day off ng kilig ko. Sarado kasi ang klinik ni Doc Brent tuwing araw ng Sunday. Dumating ako sa punto na parang hindi kompleto ang araw ko pag hindi ko nakikita ang maganda niyang mukha at hindi nadidinig ang malaanghel niyang boses. Araw-araw po yun kaya nagtaka na ang kapatid ko. Bakit daw lagi akong nawawala tuwing umaga at babalik na lamang bago mananghalian, Papa Dudut. Handsome brother. Afternoon na. Ay, tanghali na ba? Etchusera ka din, te. Yaan mo na. Nakaluto na ako ng ulam. Hinihintay ko na lang mainin yung kanin. Thank you, my handsome brother. Wow, panay ang puri ah. Bakit? Handsome ka naman talaga eh. Siguradong maraming nagkakagusto sa'yo, ayaw mo lang ikwento. Tigilan mo nga yan, te. Hindi ako ang topic dito.
Sino, ako? Hindi, si Eyo. Bakit sisisihin mong pusa? Te, umamin ka nga. Napapabarkada ka na ba? Sira ulo. Bakit labas ka ng labas sa umaga? Pinapaarawan ko lang si Eyo. Te, yung sikat ng araw sa umaga, saktong pumapasok sa bintana at kaya ni Eyo magpaaraw ng sarili niya. Mabuti na yung may iba namang nakikita si Eyo. May ibang nakikita si Eyo o may iba kang nakikita? Teka, anong alam mo? Wala. Anong wala may laman yung sinabi mo. Wala akong alam pero may kutob ako. Anong kutob mo? Na napapabarkada ka na nga. Tigilan mo nga yan, sa edad kong to wala na akong time makapagbarkada. Sabihin mo na kasi ate. Wala naman, ikaw masyado ka. Wow, papilit. Sinasabi mo dyan? May syota ka na ba? Ganito kasi yun. Wow, excited. Kokontrahin mo ba o magkukwento ko? Sige, kwento. Hindi ko pa siya boyfriend. Manliligaw. Hindi pa rin. Di pa rin? Baka kasi hindi pa siya handa pero darating din siya doon. Ay, assumptionista. Loko-loko. Sa tagal mong labas ng labas, hanggang ngayon hindi pa rin siya nagsasabi sa'yo? Kumukuha pa nga ng lakas ng loob yung tao. At alam mo, Na kumukuha siya ng lakas ng loob para ligawan ka. feeling ko. Te, kababae mong tao, ikaw pa yung… Nanliligaw? Excuse me, hindi ako nanliligaw, no? Hindi naman nanliligaw ang sasabihin ko eh. Ano? Kababae mong tao, ikaw pa dumadalaw sa bahay ng lalaki. Hindi niya naman bahay yun. Sa trabaho. Oo. Nanggugulo ka sa trabaho niya? Ikaw, yung bunganga mo. Ano nga kasi? Oo, sa trabaho niya. Sa klinik siya nagtatrabaho. Isa siyang veterinaryo. Ayun! Anong ayun? Imbis kasi sa doktor, sa veterinaryo ka na nagpapatingin. Ikaw, chichinalasin ko na yung bunganga mo eh. Doktor siya ni Eyo. Grabe ka, te. Ikaw talaga ang pumupunta ron? Natural! Bakit? Kaya ba ni Eyo na pumunta mag-isa doon? Patawa ka. Pinupuntahan mo yung lalaki. Desperada? Ikaw, ang old school talaga niyang utak mo, no? Ano, siyang pupunta dito? Mismo. Soon. Wow ah. Papadudot ang lakas ng loob kong magyabang sa kapatid ko wala naman po talagang namamagitan pa sa amin ni Brent. Pero ramdam ko po na may gusto siya sa akin. Nahihiya lang po siguro siyang magtapat kaya naiintindihan ko po siya. Hanggang sa maimbita ako sa isang convention sa Cebu para sa mga young entrepreneur. Bukod sa mga free seminar ay popular din po ang mga sponsor kaya siguradong magaganda ang freebies. Isang buwan ng seminar kasi may mga libreng tour pa sila. Kahit na magiging masaya ako sa mga makukuha ko sa convention, ay may lungkot akong ibabaon. Magkakahiwalay kami ng isang buwan ni Eyo at isang buwan kong hindi makikita si Doc Brent. Kaya para huwag maghanap ng iba si Brent ay nagpaalam ako sa kanya ng maayos na aalis ako. Masaya na din akong aalis kasi pinayagan niya ako. Well, yun po ang pakiramdam ko nung sabihin niyang mag-iingat ako. Sa araw naman ng pag-alis ko ay napansin ko na matimlay si Eyo at sa tingin ko ay ramdam niya na mawawala ako ng matagal. Hindi po ba ganun daw yon? Nalulungkot ang alaga natin pag alam nilang mawawala tayo ng matagal. Kaya naman ibiniling ko siya kay Carl na obserbahan. At kung sakaling malulungkot si Eyo ay ipakita niya lamang ang litrato ko. Kaso hindi po pala magiging madali ang pagtigil ko sa Cebu. Pangalawang araw ko pa lamang ay tumawag na si Carl at may sinabing hindi magandang balita. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, tumawag si Carl at sinabing nakahiga lang daw si Eyo at ayaw kumain. Panic mode na ako kaagad. Gusto ko nang umuwi pero ang hirap ipaliwanag sa organizer ang dahilan ko. Kaya naman pinilit kong mag-relax at sinabi kay Carl na dalhin niya kay Doc Brent si Eyo. Alam na naman ni Carl kung saan ang clinic dahil lagi kong sinasabi sa kanya kung saan ang location noon. Alam kong busy din ang kapatid ko sa pag-aaral dahil finals na nila sa school noon. Pero dahil mahal niya rin naman si Eyo na parang kapatid niya ay nagbigay siya ng oras.
Papadudod sobrang stress din si Carl kasi natatakot siya na may mangyari kay Eyo dahil alam niya kung gaano kaimportante sa akin ang pusa ko. Ayaw ko din na mag-check kay Carl kung kumusta na si Eyo kasi nga baka dagdag stress pa yon para sa kanya. Kaya naman hinintay ko na lamang ang mga balita na galing sa kanya kahit na halos hindi ako makapag-concentrate sa mga ginagawa ko noon. Good morning! Good morning po. Eyo? Magkakilala kayo? Oo naman. Araw-araw nandito yan eh. Ah, baka yung ate ko yung sinasabi niyo na araw-araw nandito. Nadadamay lang tong pusa. Oo nga. Nakakatawa ka. Kapatid mo nga si Tel? Paano niyo nalaman? Inassume ko lang. Sabi mo kasi ate mo siya. Ay, oo nga pala. Nasaan siya? Sino? Si Tel. Ah, oo nga. Anong sagot? Sagot saan? Kung nasan si Tel? Ay, pasensya na. Medyo nahihilo kasi ako. Okay ka lang? Maupo ka muna. Sandali, kukuha ko ng tubig. Wag na, okay lang ako. Sure ka? Baka nahihilo ka pa. Hindi na, okay na ako. Pasensya ka na. Wag mo na akong sagutin sa tanong ko. Alam ko naman na nasa Cebu si Tel. Sandali, veterinaryo ka ba o fortune teller? Parehong-pareho talaga kayo ng ate mo. Ha? Pareho? Oo, pareho kayong palabiro. Ah, okay. Anong nangyari kay Eyo? Kaya ako nga siya dinala dito para malaman ko eh. Ibig kong sabihin, di bali na. Halika, pasok ka sa loob. Ha? Bakit? Check upin ko si Eyo. Kailangan ko bang sumama sa loob? Ha? Pwede naman hindi. Sige, akin na si Eyo. Matampuhin ka naman, Dok. Nagbibiro lang ako. Parang nandito din ang ate mo. Halika na dito. Kumusta, Dok? Mabuti naman. I mean, si Eyo. Joke lang, alam ko naman. Okay lang ba si Eyo? Medyo nanghihina siya eh. Ilalab test ko siya ha. Sige, Dok, kung anong kailangan. Hawakan mo sandali si Eyo. Dok, takot ako sa dugo. Isaswab ko lang siya, walang dugo. Ah, okay. Sige, pahigain na muna natin si Eyo dito habang hinihintay natin ang resulta ng lab test. Sige po. Wala nang po. Okay. Tara muna sa labas para makaupo ka. Pero sa tingin mo, Dok, okay lang si Eyo? Medyo matamlay siya. Kaya kailangan natin malaman kung stress lang o may dinadamdam talaga siya. Naku, anong sasabihin ko kay ate? Mag-aalala yun. Huminahon ka, hindi pa natin alam. At kung ano man, nangangako ako na hindi ko pababayaan si Eyo. Salamat. Ikaw palang kapatid ni Tel. Oo, nasabi ko na kanina. I mean, ikaw yung lagi niyang kinukwento. Anong kinukwento ni ate tungkol sa akin? May kapatid siyang mabait at gwapo. Yun lang? May iba pa bang dapat malaman? Ah, wala. Wala naman. Kwento ka naman ang tungkol sa'yo. Bakit? Sorry, para lang mas magkakilala sana tayo. Pero wag mo na lang pansinin yung sinabi ko. Okay lang. Graduating na ako. Tapos tumutulong ako sa business ni ate. Papadudot nang nasa clinic pa lang si Carl ay nag-message siya kung pwede niya akong tawagan. Sobrang kinabahan ako sa message na yon, bakit ako tatawagan ng kapatid ko. Anong nangyari kay Eyo at kung ano-ano pang mga nasa isipan ko noon. Wala naman po akong ginagawa pa nung oras na yon kaya ako na ang tumawag sa kanya. Huminga ako ng malalim saka nagdial. Sinabi ng kapatid ko na may gustong sabihin sa akin si Doc Brent. Manliligaw ba siya? Bakit sa phone niya sasabihin? Bakit bigla siyang naglakas loob? Kaya gusto na niya kaagad sabihin kahit sa phone pa. Pero nabasag ang ilusyon ko nang sabihin niya na kailangan daw iwan muna si Eyo sa klinik. Iko-confine si Eyo at pakiramdam ko ay malala ang sakit ni Eyo. Pero sinabi ni Brent na hindi naman.
pero kailangan siyang maalagaan lalo na sa pag-inom ng gamot. Naikwento pala ni Carl na umalis siya para pumasok at may mga oras na kailangang uminom ng gamot ni Eyo nang wala siya. Kaya nagsuggest na lamang si Brent na iwan muna si Eyo sa kanya para siya nang mag-alaga at dadalaw-dalawin na lang ni Carl. Napanatag ako pero kinabahan naman sa gagastusin. Pero sinabi naman ni Brent na wala nang bayad ang pagtigil ni Eyo sa klinik. Ang magiging abala lang naman daw ay ang pagpapainom ng gamot sa tamang oras. Napakadali lang naman daw gawin noon, kaya hindi din siya masasabing abala. Sobrang nagpasalamat ako kay Brent at lalo ko siyang minahal dahil sa mga ginawa niya sa akin. I mean kay Eyo. Pasensya na po Papa Dudut. Yung pag-aalala ko kasi ay napalitan ng kilig ng mga oras na yon. Hello ate, Kumusta ka? okay naman. Papunta na akong klinik. Wala ka bang pasok? After lunch papasok ko, half day kami ngayon. Wala akong pasok ng umaga. Ah, okay. Malapit ka na sa klinik? Eto, papasok na ako. Carl, good morning! Kausap ko si ate ngayon sa phone, Doc. Loudspeaker ko ah. O ate, nandito na si Doc Brent. Hello, Doc! Good morning, Thel. Kumusta ka? Ayos naman, ikaw? Ayos naman ako, pero syempre worried ako kay Eyo. Pasensya na, hindi pa ako bumabalik Matatapos na itong ginagawa ko, 2 weeks na lang magkikita na tayo. Ate, mangangamusta o kekerengkeng? Ikaw, bunganga mo talaga. Nakakahiya kay Brent. Nakakatuwa talaga kayong magkapatid. Wala ka nang sasabihin, te? Baba ko na? Sandali! Hindi ko pa nga nakakamusta si Eyo eh. Kaya nga, dapat kasi kanina mo pa kinumusta. Kontrabida ka talaga. Wala kang pasalubong. Ito naman, namimiss lang kita. Love you, te. Yan, ganyan nga. Umayos ka. Doc, Umalis na siya. saan siya nagpunta? Ewan, nagmamadali eh. Bakit umalis? Ay, sira ulo ka. Bakit siya alis sa klinik niya yan? Pinagtitripan niyo ako Biro lang, te. Pikon? O eto na si Doc. Hello. Tumatawa ka pa ba, Brent? Sorry, hindi ko mapigilan eh. Nakakatawa talaga kayong magkapatid. Kaya nawawala stress ko pagkausap ko kayo eh. Ganun ba? Di bale, pag uwi ko, bukod sa pasalubong ko, kwentuhan kita. Tapos ihahatid ko yung mga danggit, dried mangoes, may otap din. Siguradong madami yan. Hindi naman, sapat lang. Pero pwede ko naman dagdagan. Bibili pa uli ako mamaya. Thel, Yes? ang sinasabi kong madami, yung kwento mo at hindi yung pasalubong. Okay. Sige, magkasing dami na lang para pareha sila. Te, si Eyo, hindi mo ba naiisip? Naiisip ko, pero dahil si Brent ang nag-aalaga sa kanya, sigurado akong safe naman si Eyo. We. Wala ka talagang pasalubong. Ay, eto si Doc oh. Hello, Brent. Kumusta na si Eyo? Maayos na siya, pero kailangan pa din uminom ng gamot ni Eyo sa tamang oras. Kaya hindi ko muna pinauuwi kay Carl. Lagi ko naman siyang dinadalaw. Oo, araw-araw nandito si Carl bago pumasok sa eskwela. Salamat sa inyong dalawa ha. Walang anuman. Ako pasalubong lang, sapat na. Pasasalubungan kita ng sampal, mag-asawa at may 3 anak pa. Ay, bumabayolente ka na, te ah. Joke lang, magagawa ko ba sa'yo yun? Alam mo naman na mahal kita. Ang sweet mo naman sa kapatid mo. Mas sweet ako sa magiging boyfriend ko. Wow, swerte niya. Swerte mo nga eh. Swerte ko? Ha? Oo, swerte ka kasi mamaya bibili pa ako ng pusit pasalubong. Hindi ba dapat binili mo yung danggit at pusit pag pauwi ka na? Baka mangamoy sa kwarto mo yan. Sanay na yan si ate. Puisit ka, ano sinasabi mo dyan? Sanay ka naman talaga eh. Kasi paborito mong almusal yung mga nandyan, di ba? Oo nga. Papa Dudut, first time madinig ni Brent kung paano kami magbiruan at mag-asaran na magkapatid. Pero tawa siya ng tawa dahil alam niya naman na lambingan lang namin yon.
Dahil nga po sa sinabi ni Brent na kailangan pa ni Eyo na obserbahan at magpagaling sa klinik, ay todo pakiusap na naman ako kay Carl na huwag kaligtaang kumustahin si Eyo. Hindi ko naman po kasi talaga pwedeng ipilit na sa bahay na lamang si Eyo at doon na lamang alagaan at painumin ng gamot. Kasi nga po ay may pasok si Carl sa school. Kung nasa Maynila lang sana ako ay ako na ang mag-aalaga. Kaso ng mga panahon na yon ay nandun pa rin ako sa Cebu para sa convention na pinuntahan ko. Si Eyo naman kasi ay wrong timing. Nagkasakit pa kung kailan nasa malayo akong lugar. Pero kung nagkasakit siya ahead bago ako nag-confirm sa convention na hindi na sana ako tumuloy o naghanap na ako ng papalit sa akin para hindi masayang yung slot. Pero kahit naman anong isipin ko ng mga panahon na yon, ay wala nang magagawa. At saka 2 linggo na din naman ang lumipas at bumubuti naman ang lagay ni Eyo. Kaya sabi ko sa sarili ko ay kakayanin ko pa ang 2 linggo sa Cebu. Total ay nandun naman si Carl para dalaw-dalawin si Eyo sa klinik at magbalita sa akin. Nandun din naman si Brent na alam kong inaalagaan ng mabuti si Eyo. Sabik na akong makauwi noon, Papa Dudut. Pero hindi naman nasayang ang pagpunta ko sa convention na yon. Kasi marami akong natutunan sa mga itinuturo sa amin. At the same time ay kampante na rin ang puso ko. Dahil alam ko na may nag-aalaga kay Eyo sa mga panahong yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Matapos ang 1 buwan ay pauwi na ako at nagkataon na sa mismong araw ng uwi ko ay ang uwi din ni Eyo sa bahay. Kaya pagdating ko sa bahay ay yayakapin ko talaga si Eyo. Para akong galing ng kabilang bahagi ng mundo dahil sa pananabik. Habang pababa ang eroplano sa airport ay pataas naman ang pataas ang excitement ko. Hindi na ako nagpasundo kasi nga si Carl ang susundo kay Eyo. Mula sa taxi ay tanaw ko ang bahay namin. Parang ang bagal ng andar o parang lumalayo ang bahay namin habang papalapit ako. Pero syempre po ay OA lang ako. Pagkababa ko ng taxi ay nagmamadali akong pumasok ng bahay. Naabutan ko si Carl at nakahiga sa may sopa. Hindi ko na muna siya nakumusta dahil hinahanap ko kaagad si Eyo. Nang sabihin ni Carl na nasa klinik pa ay kinabahan na naman ako. Bakit nasa klinik pa dapat ay umuwi na siya ng araw na yon. Ang sabi ni Carl ay pauwi naman talaga si Eyo ng araw na yon. Saka napalitan ng inis ang kaba ko. Kasi bakit hindi pa sinundo ni Carl si Eyo nakahilata lang naman siya doon. Ang dami kong sinabi nang matapos ako magsalita ay saka sinabi ni Carl na kaya hindi niya sinundo si Eyo kasi sinabi ni Brent na siya na ang maghahatid dito. Kasi may pupuntahan daw pala si Brent na malapit sa amin. Kaya sinabi niya na siya na ang maghahatid kay Eyo. Napahiya ako, Papa Dudut. Sa sobrang hiya ko ay niyakap ko ng mahigpit si Carl. Yun ang hinihintay ko, te, yung yakap mo. Inuna mo pa kasi yung pagbubunga nga eh. Sorry. Na-excite kasi ako na makita si Eyo. Bakit? Si Eyo lang ba ang na-excite ka na makita? Hindi ka ba excited na makita ako? Excited syempre. Kasi naman, di ba 1 buwan na nasa clinic si Eyo, kaya nasabik ako na makita siyang okay na. Sorry. Anyway, kumusta flight mo? Eto, jet lag. Wow. Charing lang, maayos naman. Friends ko na yung mga cabin crew eh. Siyempre, chinika-chika mo na naman para may special treatment ka. Uy, sobra ka. Teka, saan ba pupunta si Brent? Bakit niya sinabi na siya na maghahatid? May home service siya dun sa bahay malapit sa kanto. Malaking aso daw kasi, kaya hindi kayang i-travel ng may-ari. Pinakaiusapan niya si Doc na siya na lang ang pumunta dun sa bahay. Ay, napakabait talaga ni Brent. Mismo. Or? Anong or?
Or etsyos niya lang yun. Kasi alam niyang darating ako ngayon kaya sinabi niyang siya na maghahatid kay Eyo para makita niya ako. Ayan na. Anong ayan na? True yun. I can feel it. Oh, ayan na nga. Teka, maayos ba ako? Sino bang gustong makakita kanino? Siya nga, diba? Gusto niya ako makita. Bahala ka nga, masyado ka yatang madaming nasinghot na danggit eh. Buisit ka, buksan mo na yung pinto. Teka, buksan ko na. Ay, delivery lang pala. Delivery? Akala ko si Brent na. Brent? Ako nga. Buisit ka talagang Carl ka. Joke lang. Eyo, ayan na si Mami oh. Baby! Kanina pa hindi mapakalian. Naramdaman siguro na makikita na kayo. Parang si ate. Tumahimik ka. Nasa bag yung pasalubong kong sampal. Baka gusto mo nang i-claim ngayon. Ayan! Iba palang asaran nyo pag live, kesa sa cellphone lang. Kumusta baby ko? Malakas na yan. Salamat naman. At sobrang salamat sa'yo, Brent. Wala yun. Behave naman niyang si Eyo kaya wala akong problema. Hindi din siya mahirap pa inumin ng gamot. Behave naman talaga tong baby ko eh. Papasok muna kami sa loob ah. Sige. Maiwan muna kita, baby. Ay, akala ko papasok muna kayo ni Eyo sa loob. Oo nga. Ah, okay. Sabi mo kasi maiwan muna kita, baby. Sinabi ko ba, baby? Baka akala mo lang yun. Sinabi mo kaya, rinig na rinig ko rin. Mamaya na yung pasalubong mong sampal ah. Di ko na, baby. Pasok muna tayo sa room. Nakakatuwa kayo ng ate mo. Nakasanayan na naming mag-asaran. Nakakatuwa nga eh. Ay, teka. Anong oras ka pupunta dun sa pasyente mong malaking aso? 11 a.m. Sabi nung may-ari nung aso pagtapos ko daw i-check ang alaga nila, doon na daw ako magtanghalian. Mapilit kaya umuo na ako. Mabait ka kasi kaya lahat ng may-ari ng pasyente mo, mababait din sa'yo. Hindi naman. Anong hindi naman? Mabait ka talaga. Salamat. Totoo lang ang sinasabi ko, Dok. Tsaka kami ang dapat na magpasalamat sa'yo sa pag-aalaga mo kay Eyo. Walang anuman. Papadudot sa sobrang kasabikan ko kay Eyo ay nakalimutan kong lumabas ng kwarto. Kaya medyo matagal ding nakapagkwentuhan sina Carl at si Brent. Nang mag-alas 11 na ay nagpaalam na si Brent na pupuntahan na ang pasyente niya. Tatawagin sana ako ni Carl pero sabi daw ni Brent ay huwag na at kailangan daw namin dalawa ni Eyo ng moment. Magaling talaga sa hayop si Brent kasi alam niya kung gaano namin namiss ni Eyo ang isa't isa. Noong maalala ko ay nagmamadali akong lumabas para harapin muli si Brent pero yun nga po nakaalis na siya. Pero sinabi ni Carl na inaya niya daw na doon na sa amin maghapunan si Brent at pumayag naman daw ito. Kaya sinabi ni Carl na magluluto daw siya. Pati naman ako ay na-excite din sa luto ni Carl kasi ang tagal kong hindi natikman ang mga specialty niya. Pero sinabi ko sa kapatid ko na magluluto din ako kasi gusto ko na matikman din ni Brent ang luto ko. Pinauna ko na si Carl sa kusina, total ay mas marami raw siyang lulutuin. Nag-abala siya kasi 3 putahe ang plinano niyang iluto. Ako naman ay isa lamang. Nagkwentuhan kami habang nagluluto si Carl. Kami naman ni Eyo ay nagbabanding habang pinapanood namin si Carl na asikasuhin yung kanyang mga ihahain. Namiss ko yung mga ganong moment naming tatlo, Papa Dudut. Pagkatapos naming maluto ni Carl, yung mga lulutuin namin ay nag-amoy ulam kaming pareho. Kaya naligo kami at nagpalit ng damit. Noong kinagabihan ay hindi naman kami inidya ni Brent kasi dumating siya ng sakto sa napag-usapan. Nasa bahay na siya pagpatak ng alas 7 ng gabi. Hello, Brent.
Good evening, Fel. Ang formal naman. Wala na tayo sa klinik mo. Formal ba? Oo, dapat ang bati mo. Hi, Vel. Ganun. Okay. Hi, Fel. Hello again, Brent. Salamat. Saan? Napatawa mo ako. Bakit? Malungkot ka ba? Oo eh. Bakit? Yung aso kasi na pinuntahan ko kanina, medyo malala na pala ang lagay. Late na nila nasabi kasi akala nila ayos lang yung aso. Kasi active naman daw gaya ng dati. Tapos bigla na lang daw tumamlay. OMG! Kumusta na yung aso? Nag-seizure siya bigla kanina. Ayun, diretso na. Kailangan ko siyang patulugin. OMG, I'm sorry. Iyakan nga ng iyakan ng mga pamilya nila kanina. Kasi 7 years nila nakasama yung aso. Ay, nakakalungkot naman. Pero ganun talaga eh. Kesa maghirap pa, ganun talaga ang ginagawa. Diyos ko, naisip ko tuloy si Eyo. Salamat sa pag-aalaga mo sa kanya ha. Masakit sa mga may-ari ang mamatayan ng alaga. Pero masakit din sa aming mga veterinaryo ang mamatayan ng pasyente. Hindi ko alam ang sasabihin. Uy, sandali. Huwag nating palungkutin ng gabi. Kaya nga ako sabik na makapunta dito dahil alam ko na mapapasaya niyo ako. Huwag na lang natin sabihin kay Carl para hindi din siya maapektuhan. Pasensya ka na at naikwento ko pa sa'yo. Okay lang yun, naiintindihan kita. Kailangan mo mailabas yan. Nandyan ka na pala, Doc. Ah, oo. Kakarating ko lang. Ayos na ba yung mesa? Oo, ayos na. Kumusta pasyente mo, Doc? Ha? Tara na sa kusina, kain na tayo. Tara. Wow! Ang dami naman yan. Piyesta ba dito? Isa lang yung niluto ko dyan. Si Carl yung nagluto ng 3. Hulaan mo kung ano luto ni ate dyan. Siguro… Itong si Carl, paano niya mahuhulaan? Dapat matikman niya muna para malaman niya. Bakit? Kabisado ba ni Doc Brent lasa ng luto mo? Nagluto ka ba dati tapos pinatikim mo sa kanya? Hindi pa, pero may tinatawag na instinct. Ano yun? Ibabagay sa personality ang lasa ng luto? Yes! Or parang ganon. Pauso ko naman, te. Mabuti pa kumain na tayo para mahusgahan na yan. Mabuti pa nga. Si Eyo, napakain mo na ba? Nasaan nga pala si Eyo? Nasa kwarto, tulog pa. Lalabas yun mamaya, tsaka ako pakakainin. E di mauna na tayo kay Eyo. Sige na, Doc, simulan mo na. Kukuha muna ako ng tigi-isang kutsara para matikman ko. Bakit? Para malaman mo kung anong hindi masarap? Aba, safe ako kasi iisa lang ang niluto ko dyan. Huwag kang pakasiguro dyan, te. Kasi baka mamaya sa 3 niluto ko, yung niluto mo matikman niya na hindi masarap. Sisimulan ko ng tikman ha. Okay, sige, Doc. Ito naman yung isa. Ayan. Oh, ito last na. Kumusta? Anong pinakaayaw mo at anong pinakagusto mo, Doc? Contest ba to? Yaan mo na, minsan lang naman eh. Masarap naman lahat. Oh, end of discussion. Okay, sige, masarap na lahat. Pero Doc, ano sa 4 ang luto ni ate? Hula ko tong humba. Ang daya, paano mo nalaman? Dahil hindi masarap? Ayaw mong tigilan yung hindi masarap issue ha? Oh, ceasefire. Masarap lahat ng luto nyo. Kaya nang hula na lang talaga ako. Ayan, okay na yun. Pero ano pinakamasarap? Honestly, bias kasi ako. Dahil paborito kong adobo. Masarap talagang adobo niyang si Carl eh. Thanks, ate. Masarap lahat. Paborito ko lang ang adobo. Kaya yun ang pinili ko. Oh, pwede na siguro talaga tayong kumain ng totoo. Yung hindi titikman lang, kundi yung totoo. Okay, hindi nyo nakuha yung joke kaya deadman na. Kain na tayo? Masayang dinner ang nangyari ng gabing yon. Mabuti naman kasi sobrang apektado si Brent sa nangyari sa huling pasyente niya. Actually, sa totoo lang, ako din naman. Kasi, papaano kung si Iyo yon? Ayoko pong isipin sa totoo lang kaya pinilit kong maging masaya ng gabing yon.
Matapos ang hapunan namin ay nag-set kami ng araw na doon palaging maghapunan si Brent. Pinili namin ang Sabado ng gabi kaya talagang sobrang naging masaya ang araw ng Sabado para sa amin. Kahit mapuyat pa kami, okay lang dahil wala namang trabaho ng linggo. Mula noong mapagkasunduan namin ang pagde-dinner sa bahay kasama si Brent. Ilang Sabado ang lumipas pero hindi pa rin siya nagpaparamdam ng kung ano papadudot. Total ay sobrang moderno na ang panahon natin ngayon kaya ako na ang derechahang nagtanong kay Brent kung kailan niya ako sisimulang ligawan. Natawa na lamang siya, akala niya ay nagbibiro na naman ako. Pero nung napansin niya na seryoso ako ay tumigil siya sa pagtawa. Kaya tinanong ko siya ulit. Saka siya nagsabi na napakalaki na daw ng tiwala niya sa akin. Kaya may gusto raw siyang sabihin. Parang kinabahan ako. Parang deja vu, parang nangyari na yung pagkakataon na yon. And true enough, papadudot ay bading din si Brent at gaya ni Carl ay wala kang mapapansin na bahid. Napaka-straight niyang kumilos, sobrang malapit na din naman sa akin si Brent kaya tinanggap ko na lang din ng buong buo kung ano ang pagkatao niya. Ito ang munti kong hindi kayanin nang sabihin niya sa akin na parang kapatid lang din ang tingin niya sa akin. Nung una ay hindi ko pa nakuha yun pala ay si Carl ang gusto niya. Ewan ko papadudot. Halo-halong emosyon yata ang naramdaman ko. Nagulat ako na natuwa kasi kung magkarelasyon din naman si Carl ay si Brent na ang pipiliin ko. Pero ayokong pangunahan ang kapatid ko. Sinabi ko kay Brent na siya na ang magtapat kay Carl. Sinabi naman ni Brent na kung anong magiging pasya ni Carl ay rerespetuhin niya. Kaya ngayon ay 1 taon nang masaya sina Brent at si Carl. Ako naman ay magiging lola na papadudot dahil isa sa mga may-ari ng pusa na pasyente ni Brent ang nakiusap na pwede raw bang malahian ni Eyo ang pusa niya. Kaya pumayag po ako at ayun nga po 4 ang anak ni Eyo. Tig-2 kami at pinangalanan ko silang si Ayo at si Oyo. Papadudot maraming salamat po sa pagbasa ng aking kwento na way patuloy na mamayagpag sa ere ang Barangay Love Stories. Malaking tulong po ang programa ninyo para maibahagi naming mga kabarangay. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever!